Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap magkaroon ng love life kung maganda rin ang takbo ng iyong karera sa buhay. Pero hindi lahat ay sineswerte na makuha ng sabay ang dalawang bagay na importante sa buhay natin. Ikaw kapuso, mas pipiliin mo bang maging masaya ang puso mo kahit alam mo na pwedeng masira ang trabaho mo? Dear Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay nangangarap na magkaroon ng maayos na karera o trabaho na pwede nating isabay sa ating masayang buhay pag-ibig. Ang sabi nga ng iba, kapag nakuha natin ang sabay ang dalawang bagay na yon ay wala na tayong ibang mahihiling pa. Dahil ang mga bagay na yon ang pwedeng makapagbigay sa atin ng pangmatagala na kaligayahan. Ayun nga lang, hindi lahat ay sineswerte na magkaroon ng sabay na maayos na career at masayang love life. Good day Papa Dudut, pati na rin po sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Just call me Aiza, 26 years old at nagtatrabaho bilang teacher dito sa Pampanga. Hindi ko nga pala tunay na pangalan ang binigay ko, pati na rin ang mga babanggitin ko sa sulat na ito para maprotektahan na rin ang pribado naming buhay. Papa Dudut, matagal ko na rin talagang pangarap ang makapagturo kahit pa nga sinasabi nila na maliit ang sweldo ng mga guro. Gusto ko kasi talaga na nakakasama ang mga bata, kaya naman nag-e-enjoy talaga ako na makita ang mga ngiti at marinig ang tawa nila. Ayos lang sa akin na magsakripisyo ng kikitain kong pera dahil hindi naman talaga ako masyadong nangangailangan. Ang mahalaga sa akin ay makapagbigay ako ng maayos na kaalaman at makapagturo sa mga bata. Hinihintay ko pa po kasi si Daddy. Ganun ba? Nasaan ang guard at bakit mag-isa ka lang dito? Ang sabi niya po, magsi-CR lang daw po siya saglit. Nagbili naman po siya na wag ako sasama kahit na sinong sumundo sa akin, pwera na lang kay Daddy. Tama yon, kasi ang daddy at mommy mo lang naman ang sumusundo sa'yo dito sa school natin. Ang mabuti pa, samahan na lang muna kita habang hinihintay ang daddy mo. Sige po, Teacher Aiza. Isaac, napansin ko na parang malungkot ka ngayon. May umaway ba sa'yo kanina na classmate mo? Wala po. Sigurado ka? Opo. Bakit parang malungkot yung mukha at boses mo? Tapos hindi ka rin masyadong nag-participate sa lesson natin kanina. May gumugulo ba sa isipan mo? Pwede mong sabihin kay Teacher Aiza. Makikinig ako. Ay, ang totoo, Teacher. Nalulungkot ako kasi namimiss ko na po si Daddy. Di pa susunduin ka naman niya ngayon? Oo nga po. Kaya lang hindi naman po kami uuwi sa bahay ni Mami. Namimiss ko na po si Daddy kasi mas madalas na si Mami ang kasama ko sa bahay niya. Teka, hindi ko maintindihan. Ibig sabihin, sa ibang bahay kayo uuwi ng daddy mo mamaya? Opo, kasi po magkahiwalay na po si Daddy at Mami. Naku, sorry. Hindi ko alam, Isaac. Etong panyo, huwag ka nang umiyak. Thank you po, Teacher. Hindi ko nga rin po alam kung bakit naghiwalay pa sina Daddy at Mami. Okay lang naman po sa akin kahit araw-araw sila nag-aaway sa bahay. Basta pareho ko silang kasama. Mula nung maghiwalay sila, palagi ako nagpa-pray kay Lord na sana bumalik na kami sa dati. Yung magkakasama ulit kami sa isang bahay. Pero parang hindi naman po pinapakinggan ni Lord ang mga prayer ko Kasi hanggang ngayon, magkahiwalay pa rin po sina Daddy at Mommy. Hindi totoo yan, Isaac. Lahat ng mga dasal natin, pinapakinggan ng Diyos. May mga bagay lang talaga na hindi niya kaagad may ibibigay sa atin. Kasi alam niya kung anong mas makakabuti para sa atin. Ibig sabihin po ba, kapag nag-continue ako ng pagpapray na magkabalikan sina Mommy at Daddy,
Magkakatotoo po yun? Hindi ko sigurado kasi hindi naman ako ang Diyos. Pero sigurado ko na yung mga bagay na hindi mo masyadong naiintindihan ngayon, maiintindihan mo sa tamang oras. Kagaya ko, halos kasing edad mo rin ako nung maghiwalay ang magulang ko. Nahirapan ako na tanggapin yon. Pero kinaya ko. Kasi tinulungan ako ng Diyos na buksan ang isip ko na mas maintindihan kung bakit kailangan na mangyari yon. Kaya huwag ka nang umiyak. At ito ang tandaan mo ha, kahit hindi na kayo magkasama sa iisang bahay ng daddy at mommy mo, hindi naman mababawasan ang pagmamahal nila para sa'yo. Opo, teacher. Thank you po sa mga sinabi niyo. Isaac, anak. Sorry kung ngayon lang ako nakarating ha. Late na kasi natapos yung meeting namin. Okay lang po, Daddy. Sinamahan naman po ko ni Teacher Aiza dito habang naghihintay sa inyo. Mabuti naman at may kasama ka. Sumakay ka na doon sa kotse para hindi ka na masyadong mainitan. Susunod na rin ako sa'yo. Sige po, Daddy. Bye po, Teacher Aiza. Thank you po ulit sa sinabi niyo kanina. You're welcome, Isaac. Thank you Teacher Aiza ha. Sa pagbabantay mo kay Isaac habang di pa ako dumarating. Wala yon, Mr. Gerson. Gerson na lang tawag mo sa akin. Okay. Ang totoo, napansin ko rin kasi na medyo malungkot siya sa klase ko nitong mga nakaraang araw. Mabuti nga at naabutan ko siya dito sa guardhouse, kaya nakausap ko siya ng sarilinan. Dahil ba yun sa pag-iwalay namin ng mami niya? Opo, pero huwag kayong mag-alala. Sinabi ko naman sa kanya na mas maiintindihan niya ang nangyayari sa inyo ng mami niya sa tamang oras. Pinaalala ko rin sa kanya na kahit hindi na kayo madalas na magkasamang tatlo, hindi naman mababawasan ang pagmamahal niyo ng mami niya sa kanya. Mabuti naman at ginawa mo yon. Sa totoo lang, nahihirapan din talaga ako kapag nakikita ko siya malungkot. Mag-aapat na buwan na rin kasi pero alam ko na hanggang ngayon, naninibago pa rin siya sa setup namin ng mami niya. Again, thank you Teacher Aiza. Papadudot kasama si Isaac sa mga paborito kong estudyante dahil likas sa kanya ang pagiging malambing at masayahin. Palagi siyang active sa mga recitation at isa siya sa mga pinakamalakas tumawa sa loob ng classroom. At hindi nawawala ang ngiti sa mga labi niya. Kaya nga nang mapansin ko ang pananamlay niya sa klase ko ay alam ko na kaagad na may problema siya. At nakaramdam talaga ako ng lungkot nang sabihin niya sa akin ang dahilan kung bakit buong maghapon siyang tahimik sa klase. Galing din kasi ako sa isang broken family kaya alam ko ang lungkot para sa isang bata na lumaki sa isang hindi kumpletong pamilya. Alam ko kung saan at gaano kagulo yon para sa isipan ng isang batang kagaya ni Isaac. Kaya nga nangako ako sa sarili ko na sa oras na magkaroon ako ng sariling pamilya ay sisikapin ko na maging kompleto at masaya yon. Para hindi maranasan na magiging anak ko ang lungkot na naranasan ko sa pamilya ko na kinalakhan ko. O Aiza, nandito ka pa pala sa classroom mo. Hindi ka pa ba uuwi? Hindi pa. Tinatapos ko pa kasi tong lesson plan na ginagawa ko. Next week pa ang deadline para dyan, di ba? Oo nga, pero gusto ko na rin matapos kaagad to eh. Ang sipag mo naman masyado, sis. Wala rin naman akong ibang gagawin sa bahay. Sakto pala kasi may lakad kami ngayon. Kaya sumama ka na lang sa amin ni na Mitch at ang iba pa nating co-teacher. Saan naman kayo pupunta? Saan pa? Eh di dun sa madalas naming tambayan na video okayhan sa bayan. Naku, pass muna ako dyan. Pas na naman. Oo, pasensya na. Alam mo naman na wala akong hilig sa mga ganyan. Hindi ako kumakanta at mas lalong ayoko ng masyadong maingay na paligid. Mag-e-enjoy ka doon, promise. Kaya halika na, sumama ka na sa amin. Friday naman ngayon, wala tayong pasok bukas. Pwede tayong mag-chill at magpuyat ngayon. Kayo na lang, babawi na lang ako next time. O sige na nga, sabi mo yan ha. Sa susunod na pagyaya ko sa'yo, dapat hindi mo na ako tanggihan. Oo nga, ang kulit. Okay, naka-record na yung sinabi mo ha. Alis na muna ako at baka mamaya naiinit na sa kahihintay sa akin si na Mitch. Bye, Aiza. Bye din. Ingat kayo Enjoy. Konti na lang pala tong kailangan kong tapusin.
Advance na tuloy ako sa mga lesson plan na gagawin ko sa mga susunod na araw. Hi Teacher Aiza, pwede bang pumasok dito sa classroom mo? Oh, Mr. Torres, ikaw pala yan. Sige, pasok lang po kayo. Sabi ko naman sa'yo, Gerson na lang itawag mo sa akin, di ba? Oo nga pala, sorry. Nakalimutan ko. Teka, bakit nga po pala kayo nandito? Kanina pa nasundo si Isaac ng Mami Myla niya. Alam ko, at hindi naman si Isaac ang dahilan kung bakit ako pumunta dito. Ha? Sino pala? Ikaw, sino pa ba? Pero, bakit ako? Gusto kasi kitang yayain na magmerienda kung okay lang, Teacher Aiza. Ha? Ano kasi? May ginagawa pa kasi akong lesson plan. Okay lang. Willing naman ako maghintay hanggang sa matapos mo yan. Alam mo kasi, Gerson, medyo matagal pa to. Saka madami pa akong ibang gagawin. Ayos nga lang kasi ako. Kasi ako, wala naman ako ibang gagawin. Hihintayin lang kita matapos sa mga ginagawa mo para makapagmerienda na tayo. Pero kasi… Kung gusto mo, pwede naman ako maghintay sa guardhouse. Basta maghihintay ako hanggang sa matapos mo ang lahat ng kailangan mong gawin, Teacher Aiza. Saka, way ko na rin to para magpasalamat doon sa mga sinabi mo kay Isaac. Mula kasi nang kausapin mo siya, napansin ko na mas sumigla siya kumpara nung mga nakaraang araw. Kaya hayaan mo sana ako magpasalamat kahit sa ganitong paraan lang. Papa Dudut, hindi ko rin inaasahan ang ginawang pag-invite sa akin ni Gerson na magmerienda ng araw na yon na hindi ko na rin natanggihan pa. Para sa akin kasi normal naman ang ginawa kong pag-comfort sa estudyante kong si Isaac at responsibilidad ng isang teacher na samahan ang kanyang estudyante habang wala pang mga magulang nito. At kasama sa responsibilidad na yon ang ipaliwanag sa mga bata ang mga bagay na hindi pa nito masyadong naiintindihan. Kagaya na lamang ng nangyaring paghihiwalay ng mga magulang ni Isaac. Napakasimpleng salita pero alam ko na napakagulo at komplikado para sa kanyang murang isipan. Kaya naman kinailangan ko na kahit papaano ay ipaintindi sa kanya ang magulong sitwasyon na meron siya. At aaminin ko na nag-enjoy din ako ng oras na kasama ko si Gerson, Papa Dudut. Hindi lang dahil sa nilibre niya ako ng pagkain, kung hindi dahil masaya talaga siyang kakwentuhan. Marami kaming iba't ibang topic na napag-usapan. At alam nyo yung pinaka-favorite part ko ng pagkwekwentuhan naming dalawa? Yung part na nakikita ko kung paano umaliwala sa mukha ni Gerson, Papa Dudut, sa tuwing si Isaac ang magiging topic naming dalawa. Yung mga plano at pangarap niya para sa anak niya at ng mga oras na yun ay ramdam na ramdam ko kung gaano niya kamahal ang estudyante ko na si Isaac, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nasundan pa ang mga pagkikita namin ni Gerson at mas lumalim pa ang naging topic na mga kwentuhan namin. Napag-usapan na rin namin ng papiyawang tungkol sa kanila ng dati niyang asawa na si Myla. Hindi na raw sila masyadong nagkakasundo kaya naman nag-decide na silang magkahiwalay. Kesa naman daw araw-araw silang nakikita ni Isaac na nag-aaway sa bahay. Minabuti na lamang nilang tapusin ang relasyon nilang dalawa. Tinanong ko siya kung wala na ba talagang pag-asa na magkaayos silang dalawa, diretso niyang sinabi na wala na. Dahil buo na raw ang desisyon nila na ituloy ang proseso ng annulment nila noon. Papa Dudut, madalas na rin kaming nagkaka-text at tawagan ni Gerson. Hindi ko nga alam kung bibigyan ko na ba ng ibang kahulugan ang madalas na pag-i-invite niya sa akin na kumain kami sa labas. Siyempre hindi naman ako manhid para hindi mapansin ang mga tingin at ngiti na ginagawa niya sa akin. Lalo na at may mga oras na nagbibigay din siya ng mga pagkain sa akin kapag siya ang naghahatid kay Isaac sa school. Ayoko lang talaga kaagad na mag-assume nang dahil lang sa mga simpleng bagay na ginagawa niya, Papa Dudut, ay nagkakagusto na siya sa akin. Thank you po dito sa binigay niyong chocolate. Nagustuhan mo ba? Opo,
Ang sarap po talaga kaya halos makalahati ko na po itong hawak ko. Teka, pupunasan ko lang yung gilid ng labi mo. May chocolate ka rin dito eh. Thank you po, teacher. You're welcome. Sino palang susundo sa'yo ngayon? Si Mami po. Kasi busy ngayon si Daddy sa mga meeting niya sa trabaho. Oo nga pala, nasabi niya pala sa text na magkakaroon siya ng out-of-town meeting at seminar. Mabuti ka pa ina-update ng asawa ko. Sa akin kasi hindi siya nagre-reply. Nandiyan na pala kayo, ma'am. Mrs. Torres. Dahil hanggang ngayon kasal pa rin ako kay Gerson kaya apelido pa rin niya ang gamit ko. Mami, bakit ngayon lang po kayo nakarating para sunduin ako? Na-traffic kasi ako, baby. Ay, teka. Ano yung nasa pisngi mo at napakadungis mo naman? Ay, may natira pa pala sa pisngi ko. Chocolate lang po to, Mami. Binigyan po kasi ako kanina ni Teacher Aiza. Ito nga po, may kalahati pa. At sino namang may sabi na pwede kang kumain ng matamis kapag ganitong oras? Hindi ba pinagbabawal ko yan sa'yo kasi ayokong masira ang teeth mo? Mrs. Torres, huwag niyo na pong pagalitan ng bata. Ako kasi ang nagbigay ng chocolate sa kanya kanina para hindi siya masyadong mainip habang naghihintay po sa inyo. Ay nako, ang dami talagang pakialamera sa mundo. Isaac baby, nasa may harap na ng gate ng school yung car natin. Nandun na rin si Yaya, hinihintay ka, kaya mauna ka na sa akin doon, okay? Sige po, Mami. Bye, Teacher Aiza. Thank you po ulit dito sa chocolate. You're welcome, Isaac. Bye! Ngayong wala na dito sa classroom ang anak ko, gusto sana kitang makausap ng masinsinan, Teacher Isaac. Tungkol saan, Mrs. Torres? Pwede bang wag kang magkunwari dyan? Sigurado naman akong alam mo na tungkol kay Gerson ang gusto kong pag-usapan nating dalawa ngayon. Sorry, Mrs. Torres, pero ano ba talaga ang gusto mong sabihin tungkol kay Mr. Torres? Layuan mo si Gerson at wag mong sirain ang pamilya namin. Nagkakamali po kayo ng iniisip dahil hindi ko po sinisira ang pamilya nyo. At mas lalong walang namamagitan sa amin kahit na ano ni Mr. Torres. Talaga? Pues patunayan mo. Layuan mo ang asawa ko, Aiza. Pero, hindi ba? Pinaprocess na po ang annulment nyo para sa naging kasal nyo? Bakit ba asawa pa rin ang tawag nyo sa kanya? Dahil nga kasal pa rin naman kami hanggang ngayon. At hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na magkakabalikan kaming dalawa. Ayokong lumaki si Isaac na magkahiwalay ang mga magulang niya. Kaya please lang, Aiza. Huwag mong sirain ang pamilya namin. Huwag ka nang makisawsaw sa gulo namin ng asawa ko at layuan mo na siya. Papadudot na guilty rin talaga ako nang dahil sa mga sinabi sa akin ni Myla. Ang buong akala ko kasi mutual decision ng nangyaring paghihiwalay nilang mag-asawa. Akala ko ay pareho silang nagkasundo na tapusin ang relasyon nila at iproseso ang annulment na para sa kasal nila. Pero hindi pala. Dahil mukhang hanggang sa mga oras na yon ay umaasa pa rin si Myla na magkakaayos at magkakabalikan silang dalawa ni Gerson. Ramdam ko na mahal niya pa rin si Gerson at gusto niya na muling mabuo ang pamilya nila para na rin sa anak nilang si Isaac. Tama naman kasi si Myla sa mga sinasabi niya na hindi ako dapat nakikisawsaw sa gulo nilang mag-asawa. Hindi dapat ako nagiging dahilan para lalong masira ang pamilya nila. Lumaki ako sa magulo at hindi buong pamilya. At ayoko sana na maranasan ni Isaac kung gaano kalungkot ang buhay na sinapit ko. Sayang lang dahil ng mga oras na yon ay nagsisimula ng mahulog ang loob ko para kay Gerson. Kaya naman nag-decide ako na kailangan ko ng pigilan ng nararamdaman ko para sa kanya at layuan siya. At doon ko na sinimula na hindi sagutin ang mga text at tawag niya sa akin Papa Dudut. Aiza, tara na, uwi na tayo. Mauna ka na, Dina. Marami pa akong test paper na tsetsekan dito. Ayan ka na naman sa pagiging workaholic mo, ha? Hindi naman, no. Ayoko lang na matambakan ako ng mga trabaho. Pero next week pa natin ilalabas ang mga result para dyan. Kaya wag mo na munang tapusin.
Sige na, mauna ka nang umuwi. Gusto ko na ring tapusin ang mga to kaysa iuwi ko pa sa bahay namin. Hi Aiza. Ayun, kaya naman pala ayaw mong sumabay sa akin kasi may susundo naman pala sa'yo eh. Hoy, mali ang iniisip mo, Dina, ha? Hindi niya ako sinusundo. Okay. O basta ha, mauna na ako sa inyo. Ingat ka na lang mamaya sa pag-uwi mo, Aiza. Bye! Ingat, bye! Oh, kamusta ka? Kung si Isaac ang pinunta nyo dito, kanina pa siya nasundo ng asawa nyo, Mr. Torres. Alam nyo naman siguro kung anong oras natatapos ang klase namin, hindi po ba? Kaya dapat na mas inagahan nyo po ang pagsundo sa kanya. Ha? Hindi naman si Isaac ang dahilan kung bakit ako nandito. Saka bakit parang ang formal mo makipag-usap sa akin ngayon, Aiza? Mr. Torres, marami pa po akong kailangan gawin. Kaya kung okay lang po, baka pwedeng huwag muna kayong manggulo ngayon dito sa classroom ko. Pero hindi ako nanggugulo. Gusto lang talaga kitang puntahan, kamustahin at kausapin. Kasi hindi mo na sinasagot mga text o tawag ko. Dahil busy po ako, mahirap bang intindihin yon, Mr. Torres? Kinausap ka ba ni Myla? So tama ang hinala ko. Kaya ka nga nagkakaganyan dahil inaway ka niya. Hindi ako inaway ng asawa niyo, Mr. Torres. Pwede ba, Aiza? Tigilan mo na ang pagtawag mo sa akin ng ganyan. Saka isa pa, bakit mo ba sinasabi na asawa ko pa si Myla? Alam mo naman na matagal na kami magkahiwalay. Pero kasal pa rin kayo sa papel. Kaya ang ibig lang sabihin nun, mag-asawa pa rin kayong dalawa. Ano ba talaga sinabi sa'yo ni Myla para magkaganyan ka sa akin? Wala. Hindi ako naniniwala. Hindi ka magkakaganyan kung wala siyang sinabi na kahit anong paninira tungkol sa akin. Hindi ka nga siniraan sa akin ni Myla. Sinabi niya lang sa akin ang totoo, na ikaw lang naman talaga ang may gusto na maghiwalay kayong dalawa. At hanggang ngayon, gusto niya pa rin maayos ang pamilya niyo pero ayaw mo lang. Akala ko ba nagkasundo kayong dalawa tungkol sa pag-process ng annulment niyo? Pero bakit parang ikaw lang ang may gusto na mangyari yon? Gusto mo talaga malaman ng totoo? Okay, sige. Sasabihin ko na. Dahil 3 beses ko lang namang nahuli na may ibang lalaking asawa ko. Hindi isa, hindi dalawa. Kung hindi 3 beses sa 3 magkakaibang lalaki. Yung unang 2 beses na nahuli ko siya, nagawa ko agad siyang patawarin. Pero yung huling beses na nahuli ko siya na may ibang lalaki na doon pa mismo sa bahay namin at sa ibabaw pa talaga ng kama namin mag-asawa, sobrang hirap na sa akin nun. Ibig sabihin, ilang beses ka na talagang niloko ng asawa mo? Oo! At yung 3 beses ang pinakamalala dahil pinsang buo ko pang nahuli ko nakasex niya sa loob ng kwarto namin. Munti ko na nga mapatay sa bugbugin lalaki kung hindi lang ako naawat ni Myla. At mabuti na lang talaga, wala sa bahay namin yung si Isaac dahil nandun siya sa parents ko. Pero paano mo nagawa yun? Bakit umabot na ilang beses mo siyang nagawang patawarin? Para sa anak namin, syempre. Ang totoo, nagawa ko pa nga siya patawarin nang mahuli ko sila ng pinsan ko. Kaya lang sobrang durog na talaga yung tiwala at pagmamahal ko para sa kanya. Hindi na rin kami nagkakasundo pa sa tuwing magkasama kami sa bahay. Dahil nasira na ni Myla yung tiwala at pagmamahal ko. Kaya naman huwag mo sana akong husgahan dahil lang sa ako may gustong i-process ang annulment namin. Dahil sa maniwala at sa hindi, ilang beses ko sinubukan na ayusin ang pamilya namin. Kahit durog na ang pagkalalaki ko, Aiza. Papadudot nang marinig ko mula kay Gerson ang totoong dahilan ng paghihiwalay nilang dalawa ni Myla, ay doon ko siya mas naintindihan. Kahit naman sinong tao ang lokohin ng ilang beses ay sobrang masasaktan. Lahat tayo ay marunong mapagod pagdating sa pagmamahal. At kagaya ng sinabi niya ay sobrang hirap din talaga na ibalik ang tiwala na ilang beses nang nasira. At kapag tuluyan nang hindi na ibalik ang tiwala, kasunod noon ay ang tuluyang paglalaho ng pagmamahal na minsan mong naramdaman para sa isang tao. Ang hindi ko lang inaasahan noon ay ang marinig mula kay Gerson na gusto niya ako, Papa Dudut. Oo, inamin niya rin sa akin na gusto niya ako at nasaktan siya sa ginawa kong pag-iwas sa kanya. Naramdaman ko na rin naman na gusto niya ako pero siguro ay natakot lang din ako na marinig yon mula sa kanya. Natakot ako, Papa Dudut, na makumpirma na tama ang hinala ko. Natakot ako dahil alam ko sa sarili ko na pareho kami ni Gerson ng nararamdaman para sa isa't isa.
At dahil doon ay hindi ko na alam kung paano ko pa pipigilan ang espesyal na pagtingin ko para sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pa kami ni Gerson sa isa't isa hanggang sa manligaw na nga siya sa akin. Halos araw-araw na kaming magkasama dahil palagi niya akong pinupuntahan sa school. Lumalabas na nga rin kami ni Gerson kasama ang anak niyang si Isaac na Tita Aiza na ang tawag sa akin. Matalinong bata si Isaac at alam ko na kahit na hindi pa namin sinasabi sa kanya noon ang ginagawang panliligaw sa akin ni Gerson, alam ko na nararamdaman niya na may namamagitan sa aming espesyal ng daddy niya. Mabuti na lang at close na ako sa bata dahil hindi siya kagaya ng ibang bata na nagagalit dahil may iba nang kasama ang daddy niya. Hindi nga nagtagal, Papa Dudut, ay nagkaroon na nga kami ng relasyon ni Gerson. Hindi rin naging madali para sa amin ang lahat, lalo na sa akin. Una kasi ay may anak na siya tapos ay kasal pa rin sila ni Myla. Kaya naman lumalabas na parang kabit lamang ako ni Gerson sa relasyon na yon. Pero pinanghawakan ko naman ang pangako niya na kaagad niyang aasikasuhin noon ang tungkol sa annulment nila ni Myla. At nagkasundo kami na ililihim muna sa ibang tao ang tungkol sa relasyon namin. Lalo na sa loob ng school, Papa Dudut. Hi, Be! O Be, bakit pumunta ka pa dito ngayon sa classroom ko? Gusto ko makita. Bakit? Bawal ba? Hindi naman. Kaya lang 'di ba ang sabi ko, medyo busy kami ngayon dito sa school kasi gagawa pa kami ni Dina ng mga decoration sa stage na para sa school program bukas. Kaya nga ako nandito para tumulong sa inyo. Hindi mo na kailangan gawin yon. Hindi kailangan pero gusto ko. Gerson, sinabi ko naman sa'yo na hindi tayo pwedeng masyadong makita na magkasama ng ibang teachers. Kanina pa nakauwi si Isaac at wala na ring parents dito, puwera sa'yo. Magtataka sila kapag nakita kanila na nandito pa. Eh di sabihin na lang natin sa kanila ang totoo. Na boyfriend mo ako kaya tinutulungan kita. Hindi pa nga pwede. Hindi pa pwede o ayaw mo lang? Pagtatalunan pa ba talaga natin to? Ay, okay sige. Talo na kagad ako. Pero ito, Oh, anong laman ng paper bag na to? 3 box ng cupcake. Kainin nyo mamaya ng mga co-teacher mo kapag nagutom kayo. Parang ang dami naman masyado nito. Dinamihan ko na talaga kasi baka maubusan ka kagad ng mga kasama mo. Kasi may bisita ka pala dito sa classroom mo. Ah, hindi ko siya bisita. Napadaan lang talaga siya kasi may tinanong siya tungkol sa susuotin ni Isaac para sa program bukas. Di ba, Mr. Torres? Oo, tama ka. Salamat sa pagsagot sa tanong ko. Alis na rin ako, Teacher Aiza. Una na ako sa inyo Sis, ano yun? Ha? Anong sinasabi mo dyan? Sus, kunwari ka pa. Alam mo naman kung sino o ano ang tinutukoy ko. Kung tungkol kay Mr. Torres ang sinasabi mo dyan, sinagot ko na yan kanina. Pumunta lang siya dito para itanong yung tungkol sa susuotin ni Isaac. Hay naku sis, ako pa ba naman ang uutuin mo? Pero yun nga ang totoo. Promise? Nagsasabi ka ng totoo? Masira man ang relasyon nyo ng Gerson na yon? Huh? Oh, bakit hindi ka makasagot kagad dyan? Bakit hindi mo ma-deny na may relasyon kayong dalawa ng tatay ng estudyante mo? Kasi tama ako, di ba? Totoo ang sinabi ko na boyfriend mo na nga yung Gerson na yan. Oo, sige na. Aaminin ko na. Boyfriend ko nga siya. Magdadalawang buwan na rin. OMG, Aiza! Bakit naman ginawa mo ang lalaki na yun? Mabuting tao naman si Gerson, no? Oo nga, pero may asawa at anak naman. Hindi mo man lang inisip na paano kung may chance pa na magkabalikan sila. Kaya lang bigla ka naman pumasok sa eksena. Hindi ka na naawa dun sa anak nila. Hindi mo kasi alam kung bakit sila nagkahiwalay. Saka bago ko pa maging boyfriend si Gerson, pinaprocess na rin ang annulment nila. Pero kasal pa rin siya kahit ano pang sabihin mo dyan.
Aiza naman, ang dami-daming lalaki dyan. May ibang co-teacher nga tayo na gustong pumorma sa'yo eh. Isama mo na yung isang tito ng estudyante ko na nakipagkilala sa'yo nung nakaraan pero dinedma mo lang kahit single at gwapo. Tapos babagsak ka lang pala sa may asawa at anak na. Ay naku naman, pag-isipan mo nga mabuti ang ginagawa mo. Teacher ka, kaya dapat hindi ka pumapasok sa ganyang kagulo na relasyon. Papa Dudut, kahit na hindi talaga ako o ang relasyon namin ni Gerson ang dahilan kung bakit naghiwalay sila ni Myla, ay nagigilty pa rin talaga ako. Kagaya ng sinabi ni Dina, paano nga kung may chance pa sanang magkabalikan sina Myla at Gerson? Kaya lang bigla na lamang akong pumasok sa eksena. Paano kung sila talaga ang nakatadhana para sa isa't isa? Paano kung bahagi lamang ako ng pagsubok para sa pamilya nila? Dapat pa ba talaga akong kumapit sa relasyon namin o mas dapat na akong bumitaw? Kaya lang kasi ng mga panahon na yon ay malalim na ang pagmamahal na nararamdaman ko para kay Gerson, Papa Dudut. Kaya nga kahit na ayaw sa kanya ni Mama dahil kasal na siya sa ibang babae ay willing pa rin akong ipaglaban siya. Handa akong tanggapin lahat ng negatibong maririnig ko tungkol sa relasyon naming dalawa. Pero may isang bagay akong hindi napaghandaan ng panahon na yon. Yon ay ang maapektuhan ng trabaho ko. Dumating kasi sa point, Papa Dudut, na kinausap na ako ng principal ng eskwelahan na pinagtatrabahuhan ko. Hindi niya raw gusto ang mga bagay na naririnig niya tungkol sa akin. Wala naman daw problema kung makipagrelasyon ako sa kamag-anak ng estudyante na nag-aaral sa school namin. Kaya lang, ang hindi niya nagugustuhan ay yung lumalabas na chismis na isa raw akong kabit ng daddy ng estudyante namin. At sa huli ay pinapili ako ng eskwelahan, Papa Dudut, kung gusto ko raw na magpatuloy na magturo sa school na yon. Mas mabuti na putulin ko na ang espesyal na ugnayan ko kay Gerson kung yon ang pipiliin ko, Papa Dudut. Grabe ang traffic. Biruin mo. Isang oras din ang biyahe natin mula doon sa resto pa uwi dito. Oo nga eh. Bababa na tayo ng kotse, be. Ako na lang ang bababa. Tapos tumiretso ka na rin ng drive. Baka matraffic ka pa pauwi sa apartment mo. Babati rin sana muna ako sa mama mo. Wag na. Kasi baka tulog na yon. Medyo maaga pa naman. Kahit sumilip lang ako para makita niya lang na hinatid kita pa uwi dito sa bahay niyo. Kapag nakita ka ni Mama, susungitan ka lang naman niya. Ayos lang. Ang mahalaga, nakita niya na bumati ako para magbigay galang sa kanya. Liga na, baba na tayo ng kotse. Ako na magdadala nitong pasalubong mo na insimada. Wag na nga, Gerson. Bakit ba ang kulit mo? Teka, bakit nagtataas ka ng boses? Eh kasi nga ang kulit mo. Sinabi ko na ngang wag na, di ba? Pero paulit-ulit ka pa dyan. Alam mo naman na susungitan ka lang ni Mama, gusto mo pang magpakita sa kanya. Okay na yung hinatid mo ako dito sa bahay namin. Huwag ka nang masyadong makulit. O sige na, umuwi ka na. Gusto ko na magpahinga. Uy, teka! Aisa, sandali lang. Huwag mo munang buksan to gate ng bahay niyo. Ano na naman, Gerson? May problema ba tayo? Wala! Pagod lang ako, okay? Kaya umuwi ka na. Ano ba kasing problema? Sabihin mo sa akin. Anong gumugulo sa isip mo ngayon? Bakit ka nagkakaganyan? Gusto mong malaman ng totoo? Gerson, pagod na ako. Pagod na akong makarinig ng negatibong bagay na sinasabi nila tungkol sa'yo at sa relasyon nating dalawa. Alam mo bang pati trabaho ko naaapektuhan na ng dahil sa relasyon na to? Bakit? Ikaw lang ba napapagod? Ako rin naman ah. Pagod na ako sa tuwing mararamdaman ko na hindi mo ko kayang paglaban. Pagod na ako sa tuwing naririnig ko kung paano mo ko i-deny sa mga katrabaho mo. Pagod na ako sa pagtago mo sa relasyon nating dalawa. Dahil naaapektuhan na nga ang trabaho ko. Hindi mo ba naiintindihan yon? Ang dami ko nang naririnig na kung ano-anong hindi maganda mula sa mga co-teacher ko. Bakit ba kasi kailangan mo intindihin yung sinasabi ng ibang tao? Dahil mga katrabaho ko sila. At sila yung halos araw-araw na nakakasama ko. E di umalis ka sa school na yan at sa ibang school ka na lang magturo.
Hindi naman ganun kadali ang pinapagawa mo sa akin, Gerson. Kaya hahayaan mo na lang na maapektuhan ng ibang taong relasyon natin? Aiza, alam mo naman kung ano yung tama at mali, hindi ba? At alam mo kung ano yung totoo sa hindi. Naging honest ako sa'yo. Naging honest ako sa relasyon na to. Wala akong kahit na anong tinago sa'yo. Oo, alam ko naman yun. Pero nahihirapan lang talaga ako sa sitwasyon natin. Kasi kahit yung school principal namin, kinausap na ako. Halos kulang na lang diretsuhin niya akong papiliin kung ikaw o ang trabaho ko ang mas mahalaga sa akin. At kung mangyari nga na kailangan mo mamili, kung sino sa amin ang trabaho mo mas kailangan mo sa buhay mo, anong pipiliin mo? Trabaho mo o ako? Oh, bakit hindi ka agad makasagot? Aiza, akala ko ba mahal mo ako? Akala ko ba seryoso ka sa relasyon na to? Mahal naman talaga kita, Gerson. Hindi naman ako magpapaligaw sa'yo at mas lalong hindi kita sasagutin kung hindi ako seryoso sa relasyon na to. Talaga? Eh bakit parang ako lang ang nag-e-effort? Ako lang yung palaging handang lumaban. Alam ko naman na hindi talaga madali sa sitwasyon mo ang relasyon natin. Pero sana naman, ipakita mo sa akin kahit konti na may pakialam ka rin sa akin. At mahal mo talaga ako. Kasi marunong din ako mapagod. Marunong din ako masaktan. Papadudot lahat naman siguro ng relasyon ay binibigyan ng mga pagsubok. Siguro ang mga negatibong narinig ko tungkol sa amin ni Gerson, ang pagkausap sa akin ng principal ng eskwelahan kung saan ako nagtatrabaho, pati na yung mga tao na hindi boto kay Gerson para sa akin ay parte ng pagsubok na kailangan naming malampasan. Tama naman kasi si Gerson sa mga sinabi niya na sa aming dalawa ay palagi na lang siya yung mas matatag. Palaging siya yung handang lumaban. Palaging siya yung mas willing na isakripisyo ang lahat para sa relasyon naming dalawa. Naisip ko papadudot na siguro nga ay oras na para maramdaman niya na ako naman ang lumalaban para sa relasyon namin. Na seryoso rin ako sa kanya at totoong mahal ko rin siya. Oo, hindi talaga madali ang lahat para sa aming dalawa pero wala naman sigurong relasyon ang hindi dumaan sa mga problema. Nagkataon lang na sa umpisa pa lamang ng relasyon namin ay binagyo na kaagad kami ng mga pagsubok. Pagsubok na muntik pang maging dahilan para bumitaw ako at mapagod si Gerson. Papadudot na realize ko noon na oras na para patunayan kay Gerson na mahal ko rin siya. Kagaya ng pagmamahal niya sa akin. Nang muli akong kausapin ng principal ng eskwelahan tungkol kay Gerson ay muli kong pinaliwanag sa kanya ang side ko. Sinabi ko na rin sa kanya ang totoo na may relasyon nga kami ng daddy ng estudyante ko. Na wala akong nakikitang mali sa relasyon namin dahil una sa lahat ay pinoproseso na ang annulment nila ni Gerson at Myla nang maging boyfriend ko si Gerson. Pangalawa ay hindi ako ang dahilan ng paghihiwalay nilang mag-asawa. At pangatlo ay labas ang relasyon namin ni Gerson sa pagtuturo o pagtatrabaho na ginagawa ko sa school na yon. Dahil kahit kailan ay hindi ako nagpakita ng magandang imahe para sa ibang tao lalo na sa mga bata. Sa huli papadudot ay dumating pa rin ako sa punto na kailangan kong timbangin kung ano para sa akin ang mas mabigat. Kaya naman mas pinili ko ang mag-resign na lamang para sa kakatahimik ng buhay ko at ng relasyon namin ni Gerson. Nag-apply na lamang ako sa ibang eskwelahan at kaagad naman akong natanggap. Ilang taon na rin ang relasyon namin ni Gerson at alam na rin ni Isaac ang tungkol doon. Dahil close naman sa akin ang bata ay kaagad niya akong natanggap bilang pangalawang mami niya. May ibang boyfriend na rin ngayon si Myla pero patuloy pa rin ang pagproseso ng annulment na para sa naging kasal nila ni Gerson. Papadudot pagdating sa usapin ng career o pag-ibig ay madalas ay mahirap talagang pumili. Lalo na at mahalaga ang dalawang bagay na yon sa buhay natin. Pero siguro kung alam naman natin sa sarili natin na walang mali sa pag-ibig na meron tayo, hindi na natin yon kailangan pang bitawan. Dahil ang career ay mas madaling mahanap kesa tunay na pag-ibig. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko na sana ay nakapag-iwan ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Aiza. Barangay Love Stories. Love
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Maraming dahilan ng mga tao kung bakit sila nagbabago. Madalas dahil nasasaktan sila ng todo. Ikaw, kabarangay, ano ang dahilan ng pagbabago mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Cha, 25 years old at maagang naging man-hater. Dahil paulit-ulit akong niloko ng mga karelasyon ko. 14 years old ako noong first time na ma-in love. Sa kaklase ko, gwapo, masarap, kasama, talented. Yun siya, kaya ang bilis kong ma-fall. Nung niligawan niya ako, syempre hindi na ako nag-inarte. Dream boy talaga ang level niya. Pero kasing level din pala niya si Satanas. Pinagsabay niya kami noong pinakamagandang girls sa kabilang klase namin. Naka-move on din naman ako after that, Papa Dudut. 18 years noong next akong na-in love. Pero malas pa rin. Yung next kong naging boyfriend ay isa palang bakla. Akala ko kampante na ako na hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae pero pinagpalit naman niya ako sa ibang lalaki. Ang third boyfriend ko naman akala ko ay serious na. Maayos naman ang relasyon namin. Tinanggal niya ang trust issues ko at malalim na love ang na-feel ko for him. Tumagal po kami ng ilang taon bago siya nag-decide na iwanan po ako. Just because nanawa na siya sa akin. Boring daw ako, walang toyo, hindi nakikipag-away, hindi nagsiselos. Baliw, hindi ba? Sobrang na-hurt ako na dahilan kung bakit I choose na baguhin na ang pagkatao ko. Cha, anak. Pwede bang pumasok sa kwarto mo? May itatanong lang ako. Go lang po, tay. Pasok lang po. Anak, asan pala nakalagay yung... Ang ano po, tay? Bakit ganyan yung suot mo? Bakit po? Uso to ngayon, tay, ah. Di na naman kasi kayo nag-open ng social media, eh. Nakakakita na ako ng ganyang mga damit pero para sa mga lalaki. Bakit ikaw nagsusuot niyan? Saan yung mga bestida mo, yung mga blouse mo? Hindi ko na po gagamitin yung mga bestida ko, tay. Mas bet ko tong suot ko. Nak, panlalaki yan. Yun naman po ang goal ko, eh. Maging lalaki. Ha? Bakit? Kasi ayoko nang maging babae. Kasi, pag babae ka, lagi kong sinasaktan, pinapaiyak, niloloko. Ayun. Ano ba to? Nagre-rebelde ka ba, Cha? No po. Gusto ko lang itry maging lalaki para magets ko kung bakit parang hindi sila apektado kapag nakakasakit sila ng babae. At sa tingin mo, magigets mo yun kapag nagsuot ka ng damit ng lalaki? Ay, nako. Unti-unti po. After kong manamit ng lalaki, mindset ng lalaki naman ang next ko. Hanggang sa maging lalaki na talaga ako. Oo, di ba? Alam ko po, biologically impossible, pero ito lang po kasi yung nakikita kong way para makamove on dun sa mga ginawa sa akin ng mga lalaki. Feeling mo ba makakaganti ka sa kanila kapag nagpakalalaki ka? Nalalabuan ako kung paano mo maitatawid yung plano mo. Gusto ko lang ipakita sa kanila na ganito ang epekto ng panloloko nila sa mga babae. Baka sakaling makonsensya naman sila. Ay naku anak, kahit anong gawin mo, kung ang lalaki hindi pa nagmamature, hindi niya magigets siyang pinupunto mo. Hindi niya makikita na nakakasakit na siya. Maniwala ka. Lalaki ako oh. Dumaan din ako sa ganyan. Maswerte lang talaga na natagpuan ko yung nanay mo.
Kaya ito, napabilis yung pagmamature ko. Pwede po ba yun talaga? Kapag nakilala na ng lalaki yung babaeng gusto nila, magbabago talaga sila. Hindi ko naman pwedeng sabihin na lahat ng lalaki ganon. Siyempre, yung alam ko lang, yung naranasan ko. Sa lagay ko, ganon yung nangyari nung nakilala ko yung nanay mo. Di ba nga kwento niya sa'yo, babaero ako nun? Best friend mo nga raw si nanay nun eh. Oo. Tapos, na-inlove ka sa kanya. Oo. Ayaw daw po niya sa inyo nun. Lagi nga niya kayong binabasted eh. Yun nga. Ang kapal lang kasi ng mukha ko na nanligaw pa rin sa kanya kahit alam ko namang madungis na yung reputasyon ko sa kanya. Pero, tinamaan ako sa nanay mo eh. Kaya pinaghirapan ko siya. Tsinaga akong kunin yung tiwala niya. Buti nga po na fall sa inyo si nanay eh. Mabuti talaga kasi kung hindi, baka hindi kita kasama ngayon. Naku, hindi ko ma-imagine ang buhay ko na hindi kayo kasama ng nanay mo. Kaya laking pasasalamat ko na pinagbigyan ako ng nanay mo noon. At hanggang ngayon, pinapatunayan ko sa kanya na tama yung desisyon niya na pagbigyan ako. Ay, sana lahat ng lalaki katulad nyo. Sana. Pero hanggat hindi ko pa nakikilala ang lalaking yun, ipagpapatuloy ko tong pagiging tomboy. At kahit nga na-touch at nabuhayan ako sa story ni nanay at tatay ay hindi ko pa rin binitawan yung plano ko. Magpapaka-tomboy pa rin po ako. Hindi ko naman ginupit ang mahaba kong buhok. Naging boyish lamang ako ng malala. Yung tipong walang gustong lumapit na lalaki sa akin unless serious sila na kilalanin at mahalin ako. Sinubukan ko rin makipaglapit sa mga babae para magmukha akong authentic na tomboy. Sa totoo lang ay nagkaka-crush na rin ako sa mga girls noon. Not sure kung dahil lamang yon sa galit sa mga lalaki. At sa journey ko ng pagiging tomboy ay nagkaroon ako ng bagong friend, si Ryan. Ka-age ko lamang siya at parehas kami ng mga hilig like basketball and video games. Tinuruan din niya ako ng mga hobby ng mga lalaki. Hindi naman niya ako sinubukang landiin. Sabi nga niya sa akin ay mas malaki pa raw akong umasta or mas lalaki at astig pa raw akong umasta kesa sa kanya. Flattered ako noon kasi doon ko napatunayan na effective ang pagpapalit ko ng aking pagkatao. Madalas ako rin ang tumutulong sa kanya para mapasagot niya ang mga kaibigan kong babae na natitipuhan niya papadudot. Saan tayo mamaya? Shot? Pas muna. May hangover pa ako mula kahapon eh. Sus! Pahinga mo naman na tayo mo, pre. Sus, ikaw din no. Friday ngayon. Daming girls sa Pobla. Pas muna. Pero, meron kasi akong type na babae. Lo! Saan mo nakilala ha? Dating app? Pobla? Sa court? Kaibigan mo? Sus, yan ka na naman eh. Oo nga. Tirador ka ng mga kaibigan ko. Wala na ako natirang kaibigan dahil lahat sila pinaasa mo. Hoy, nagiging totoo lang naman ako. Sa hindi nag-workout eh. Yung ibang friends mo demanding. Yung iba naman okay sa pagiging clingy. Yung isang kaibigan mo, si Tonet, unang date pa lang namin, gusto na ako i-live-in. Sinong hindi manggugust dun? Masyado mo kasing ginagalingan eh. Bilis tuloy na lang ma-fall. O yan, hinahanapan ka na agad ng commitment. Pero kung usapang commitment lang naman, meron talaga akong type na kaibigan. Teka. Si Jan ba yan, yung naka-veneers? O si Luisa, yung laging maiksi yung palda? Ano, sino sa kanila? Yan na lang yung mga single na kaibigan ko na hindi mo pa sinaktan eh. Uy, hindi sila. Si yung laging naka-pink. Naka-braces, yung may bangs. Si Mika. Uy, wag yun ah. Uy, grabe ka. Wag mo na may pagdamot. Seryoso na ako ngayon. Mabait kasi yon. Baka kung ano pang traumang ibigay mo sa kanya. Taong simbahan kaya. Uy, nagsisimba rin ako ha. Iba yung nagsisimba sa napapadaan lang sa simbahan dahil malapit doon yung paradahan ng taxi. Grabe ka. At least dumadaan pa rin sa simbahan. Oh. Basta pre, iba na lang. Huwag na si Mika. Kahit si Luisa na lang. Mahilig ka naman sa nakapalda, di ba? Si Mika talaga yung gusto ko eh. Sige na, tsa. Last na to. Promise. Ganyan Last. din yung sinabi mo kay Pat eh. Anong nangyari, ha?
Wala pang 3 araw, ginost mo na. Paano hindi ko naman i-ghost yun? Tinanong kung baog ba ako. Oh. Ano? Kasi gusto niya na ng lalaki makakabuntis daw. Tama bang yun yung topic namin sa unang chat ko sa kanya? Tingin mo. Kalokohan. Huwag ka nga tatawa-tawa dyan. Tulungan mo na kasi ako. Last na talaga si Mika. Siya na talaga yung gusto kong seryosohin. Lagi mo sinasabi yan eh. Tapos kapag may nakita kang mali sa kanila, iiwan mo na bigla sa ere. Huwag ka kasing nega. Sige na, ano na. Reto mo na ako. Libre ko lunch mo 1 buwan. Isang buwan? Oo. Oh. Pati dinner ah. Tsaka kape tuwing weekends. Ano, G? Abusada ka ha. Di wag. Bahala kang manligaw kay Mika. Mahirapan pa naman yung mga lalaki na lumapit dun. Tsaka mataas ang standards nun, pero Sabi naman. nakikinig yun sa akin. Oo na, kapag- sige na. Lahat ng gusto mo, Gina ako dyan. On! Dali mo naman palang kausap eh. Salamat ka talaga, gusto ko si Mika. Pero ikaw Ano? subukan mong paasahin at saktan niyang si Mika. Lagot ka talaga sa akin. Sunog lahat ng jersey mo. Di yan. Naniniwala ako na si Mika na yung babaeng para sa akin. Maayos naman si Ryan, Papa Dudut. Hindi ko naman siya masisisi kung hindi na niya tinuloy yung panliligaw niya sa ibang friends ko. May saltik din kasi minsan yung mga kaibigan ko. Saka gusto lang siguro ni Ryan na magkaroon na ng girlfriend. Tanda ko, bago ko siya nakilala ay sobrang broken niya, Papa Dudut. Niloko kasi siya ng dating girlfriend niya. Tapos sinumpa niyang lahat ng mga babae dahil po doon. Hindi ba parang magkatulad kami ng sinapit? Pero eventually ay natuto na rin siyang magpatawad. Hindi na niya sinisisi sa mga babae ang isang beses na pagkabigo niya sa pag-ibig. Kaso, takot pa rin daw siya noon na magkaroon ng karelasyon. Kasi baka ma-broken ulit siya. Until one day, noong nakilala niya ang ibang friends kong babae, naisipan niyang subukan pong muli. Yun nga lang, hindi rin nag-workout kasi hindi sila nag-match. Hoping na kay Mika ay maging okay na si Ryan. Sana pag nireto ko si Mika sa kanya, ay magkaroon ng spark at magic sa pagitan nilang dalawa. Sana magustuhan din siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kailan ko lang naging kaibigan si Mika. Noong time kasi na sobrang broken ako ay nag-decide akong sumali sa church activities malapit sa amin. Saktong youth leader doon si Mika, Papa Dudut. Napunta ako sa group niya at tanda ko pa na nakasuot siya ng all pink. Mukha siyang cotton candy sa paningin ko at malaki ang naitulong ni Mika sa akin sa pag-move on ko. Panay ang kumusta niya sa akin kung nagiging okay na raw ba ako. Hanggang sa naging close na kaming dalawa kahit noong time na naka-move on na ako sa recent ex ko. At doon pa rin po si Mika para kumustahin ako. Kaya ang laking takot ko na hindi sila mag-workout ni Ryan kasi parang hindi ko alam kung sino ang kakampihan ko o dadamayan sa kanilang dalawa kapag nangyari yon. Pero tinigil ko ang kaka-overthink, Papa Dudut. Malay ko ba naman kung isang araw sila naman pala ang magkatuluyan, hindi ba? Kumusta yung grupo sa simbahan? Okay naman. Meron nga kaming bagong project na sisimulan namin bago matapos tong month. Saka Nga pala, may nagkakagusto sa yung friend ko. Si Ryan. si Ryan? Mm. Yung laging nakasuot ng jersey kahit hindi naman magbabasketball? Oo, siya nga. Type na type ka niya eh. Favorite din daw kasi niya yung color pink. Kaya ka ba pumunta rito para maging bridge ni Ryan sa akin? Parang ganun na nga. Ikaw kala ko naman gusto mo talaga akong kumustahin. Gusto naman talaga kitang kumustahin eh. Seryoso. Kumusta ba love life mo? May boyfriend ka na ba?
Kasi kung wala pa, di kay Ryan ka na lang. Teka lang naman sis, binibigla mo ako sa mga sinasabi mo eh. Nagmamadali na kasi si Ryan na magpalakad sa'yo eh. Pagbigyan mo no. Okay naman yun eh. Kung makapag-sales to ka sa kaibigan mo, kala mo siomay lang ino-offer mo eh. Mas masarap pa sa siomay si Ryan. Bakit? Natikman mo na ba siya? Yak! Ano ba? Hindi ko trip yun oh. Kadiri naman yun. Bakit naman hindi? Pas na ako sa lalaki. Sakit lang ng ulo yan eh. Sakit naman pala ng ulo eh. Di pass na rin ako dyan. Pero hindi ka dapat magpas kay Ryan. Pagsisisihan mo lang. Sige nga, i-convince mo ako para bigyan ko siya ng chance. Alam ko, sa itsura, hindi siya masyadong nabiyayaan. Pero habang tumatagal naman eh, kapag nasasanay ka na sa pagmumukha niya, may isip mo na, yun, pwede na. Oh, ganun. Parang ayoko nang pwede na. Kung hindi naman basihan ng itsura, ayos talaga si Ryan. Nakakatawa yun, alam mo ba? Very sensitive yun sa ibang tao. Alam niya kapag bad mood ka. Tsaka gagawa siya ng paraan para mapasaya ka. Bibilhan ka niya ng ice cream o chocolate. Tapos alam mo, natatandaan niya lahat ng gusto mo. Kahit ikaw mismo, nakalimutan mo nang binanggit yun sa kanya. Pero siya pala, natatandaan pa. O, di ba? Talaga ba? Ang sweet naman. Sweet talaga yon. Tuwing birthday ko nga binabati ako nun eh. Sakto ng 12:00 ng hating gabi. Partida, maaga pa yung natutulog. Pero maghihintay yun ng 12:00. Mabati lang ako. O, di ba? Grabe ha. Wala sa itsura niya. Mukha siyang loko-loko at hindi seryoso. Mukha lang. Pero kapag nakilala mo siya, hindi naman pala. Malalim na tao yun. Matalino. Marami ka matututunan sa kanya. Tsaka sobrang galante nun. Lagi niyang iisipin kung ano muna yung gusto mo bago yung sa kanya. Feeling protected ka rin lagi kapag katabi ka niya. 'Di ba? Yun naman ang kailangan nating mga babae. Ay, dahil sa sinabi mong yan, parang gusto ko na tuloy siyang makilala. Sige, ireto mo na ako sa kanya. Yon, ayos! Nagulat ako nang mapa-oo ko kaagad si Mika Papadudut. Nagulat din ako sa sarili ko nang maramdaman kong kumabog ang puso ko. Lalo na nung dinescribe ko ang good qualities ni Ryan. Hindi ako makapaniwala sa mga lumabas sa bibig ko. Pero totoo naman lahat ng mga sinabi ko. Hindi lang dahil gusto ko siyang ireto kay Mika. Bigla rin akong nakaramdam ng selos nang maisip kong irereto ko na sila sa isa't isa. Doon ko na-confirm ang bagay na matagal ko nang dinidinay. Papadudut, gusto ko po si Ryan. Naunahan lamang ako ng takot na magmahal ulit kaya nagawa ko yung itago. At mas lalo kong nararamdaman na kailangan ko nga yung itago lalo't ako na ang magiging bridge nilang dalawa. Pero hindi ko kayang maghintulay sa kanila. Iniisip ko pa lamang ay nasasaktan na po ako. Kaya naman dinedelay ko ang pagbibigay ng sagot kay Ryan tungkol kay Mika Papadudut. Hoy, ano na siya? Hoy Karen, anong ginagawa mo rito sa bahay? Malamang hingi ng update. Anong update? Ito naman parang tanga. Update kay Nika. Ano na, pasado na? Umuwi ka na nga muna, istorbo ka eh. Dami kong nilalaban ngayon oh. Tulungan na kita maglaba. Sabihin mo lang sa akin kung ano sabi ni Mika. Ayoko ng paglalaba mo. Ikaw na nga yung tutulungan dyan eh. Hindi ka nga nakakatulong eh. Nung last na tinulungan mo ako maglaba, yung mga dekolor ko biglang namuti. Yung mga puti naman ng itim. It's the thought that counts. Sus pa, tot, that counts ka pa. Umalis ka nga. Sumagot Marami ka na pa muna talaga kasi. akong gagawin. Ano nga? Nakausap mo na ba si Mika? Oo na. O ano sabi? Basta. Siya naman eh. Pinapaasa mo lang ba ako kay Mika? Ano na ba nangyayari? Ilang araw ka nang umiiwas sa akin ha? Kala mo di ko napapansin? Ay nako, sigurado ka bang gusto mo si Mika? Oo nga. Dumaan nga ako sa church nila nung isang araw eh. Grabe, ang ganda niya. Sana, di na siya magpahaba ng bangs.
Tsaka sana lagi siya nakapink. Lakas mga babae. Alam mo, nakakairita ka na. Umalis ka na nga. Grabe ka! Ba't ba kanina mo pa ako pinapaalis? Kasi marami pa nga akong gagawin. May tinatago ka, no? Ha? Ako? May tinatago? Oh, ba't di ka makasagot tungkol kay Mika? Ano ba nalaman mo? Ano, busted na ako? Ay nako, eto na nga. Ayoko lang talagang manggaling sa akin pero dahil makulit ka, sasabihin ko na. Mabaho ang paa ni Mika. Huh? Kahit nakasapatos yun, maalingaso yung amoy ng paa niya. Alam mo yung cheese na nabubulok? Ganun na ganun. Diri naman. Oo! Kaya nga sa simbahan, laging nakatutok yung electric fan sa paa niya eh. Para lang mahanginan at maitaboy ang baho. Seryoso ka ba? Oo nga. At saka eto pa. Alam mo bang kahit bagong ligo siya, amoy ginisang sibuyas pa rin ang kilikili niya? Weh! Oo! Kahit 1 kilometer away ka sa kanya, maaamoy mo eh. Sobra ka naman. Kaya ikaw din. Gusto mo pa bang manligaw ng babaeng mabaho ang paa at saka kilikili ha? Oy, saka balita ko ha. May kuto yun. Kaya laging nakabangs. Pero, gusto ko pa rin siya eh. Lah, gusto mo siya kahit ganun na ang mga sinabi ko sa kanya? Madali lang naman solusyonan yung baho ng pakiligili. Deodorant lang yun, tsaka foot spray. Ako bahala dun. Bibilang ko pa siya. Pati yung pinakamalakas na antibacterial soap. Hanapin ko yun para sa kanya. Kung kuto naman kalaban, gata lang kalaban nun. Ganun kasi ginawa ni nanay nung nagkakuto kami ni ate noon eh. Akong bahala. I can fix her. Nanibago ako kay Ryan Papadudut. Hindi naman siya ganon dati. Kapag may sinabi akong kapintasan ng isang babae ay mati-turn off kaagad siya. Cut off agad ang babaeng yon sa buhay niya. Pero bakit noong siniraan ko na si Mika ay gusto pa rin niya, Papadudut? Nag-offer pa nga siya ng solusyon. Sa totoo lang ay hindi naman totoo yung body odor at kuto ni Mika. Gawa-gawa ko lang yon. Desperada na kasi akong mapapayag si Ryan na tigilan na si Mika. Kaya lang epic fail ang mga bagay na yon. Hindi ko magat si Ryan at doon ko na-realize na mukhang tinamaan na siya kay Mika. Bigla akong nagselos. Na-insecure ako bigla sa sarili ko at ikumpara ko ang sarili ko kay Mika. Ano ba naman ang laban ko sa napaka-feminine na datingan ni Mika, Papadudut? Sa aming dalawa, ako pa nga itong parang mukhang may body odor at kuto. Napakaswerte naman talaga niya. Sana, ako na lang siya, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinuloy ko pa rin ang pagiging bridge kina Mika at Ryan, Papadudut. Masakit man pero kailangan ko nang gawin bago pa makahalata si Ryan na iniiwas ko na sa kanya si Mika. Ang sakit kaya nun. Yung tipong nakiki-third wheel ako sa kanila sa dates nila. Ako ang taga-alalay kapag nauubusan na ng banat si Ryan. Panay naman ang puri ko sa kagandahan ni Mika para lamang tumaas ang self-confidence niya. Nakakadurog itong ginagawa kong ito, Papadudut. Hindi po madali, lalo tinanggap ko na sa sarili ko na in love na ako kay Ryan. Ang akala ko hindi na ako magmamahal ulit ng lalaki. Pero para naman akong biniro ni Lord. Bigla akong na in love ulit sa lalaki. Ang masakla pa sa best friend ko pa mismo. Hanggang isang araw sa pagharap kong muli sa salamin. Hindi na ako natuwa sa nakikita kong itsura ko. Na-miss ko ang pagiging isang babae. Kaya naman, hinubad ko na ang suot kong panlalaki. At bumalik na sa pagsusuot ng bestida at pagme-make up, Papadudut. Nakakaantok naman. Cha! Cha! Si Ryan? O Ryan,
Sino ka? Baliw. Si Chato. Andiyan na si Mika. Poser, hindi ikaw si Cha. Ba't nakabestida ka? Tsaka ba't naka-lipstick ka? For a change. For a change ka dyan. Sobra naman yata itong ginagawa mong change. Bakit? Hindi ba bagay sa akin? Sakto lang. Dapat ba mas floral yung dress na sinuot ko? Kulang ba sa tangkad tong heels ko? Mas bagay ba pag naka-red o pink lipstick? Ikaw ba talaga yan? Wala kang kwentang kausap. Kainis to. Asan na ba si Mika? Hindi sumasagot sa tawag ko eh. Sa kanya na lang ako magpapa-outfit check. Kayo talagang mga lalaki, wala kayong kwentang kausap. Uy, pati outfit mo sa mga lalaki mo pa sinisisi ha. Kami na lang lagi may kasalanan. Kasi naman, hindi ka sumagot ng maayos dyan. Ano ko sasagot eh? Nabigla ako eh. Ngayon lang kita nakitang maging babae. So ibig sabihin, mukha akong lalaki noon? Bakit di ba yun naman yung goal mo? Nagsusuot ka ng damit panlalaki, ano pang inaasahan mo magiging tingin ko sa'yo? Ngayon, anong tingin mo sa akin? Ha? Oo, tingnan mo na. Walang kwenta. Ano ba kasi nakain mo? Ba't biglang nagpakababae ka? Alam mo, laitin mo na lang ako ng derechahan kaysa paligoy-ligoy ka pa dyan. Sige, gusto mo yan ha? Iksi ng bestida mo ha, in fairness. Puti pala ng tuhod mo. Pero hindi ko sinasabing bagay ha. Hindi ko bagay ang bestida? Bagay na hindi. Paano ba to? Huwag ka na nga magsalita. Kakainis to eh. Pero hindi, yung lipstick mo ayos, maganda, bagay sa'yo. Di ka na maputla, mukha kang basta, maganda. Maganda ako? Uy, hi guys! Uy. Sorry na late ako ha. Uy, Cha, naunahan mo pa pala ako. Pasensya pala kanina, hindi ko nasagot yung mga tawag mo kasi naman nakikipagpatentero ako sa mga sumasakay sa MRT eh. Kakarating ko lang din naman eh. Uy, teka lang. May napapansin ako ha. Ikaw pa talaga yan, Cha? Uy, ang ganda mo. Sabi ko naman sa'yo, magbalik loob ka na eh. Tingnan mo nga oh. Oy, Ryan. Tingnan mo nga tong best friend mo oh. Di ba ang ganda niya? Pwede na. Anong pwede na? Wala talaga kayong kwentang mga lalaki, no? Sinabi ko na nga rin yan sa kanya kanini. Sobrang girly mo today, Cha. I love it. Kailangan mo nang irampa yan sa mall later, ha? Ano, tara na? Uy, Ryan. Nakatulala ka dyan. Tara na. Isasama ba talaga natin si Cha? Ha? Bakit naman hindi? Napag-usapan na natin to kahapon ha. Anyari sa brain cells mo? Lumipad na naman ata kung saan eh. Hindi, naisip ko lang. Baka hindi pa siya komportable na maging ganyan, babae. Baka may lang siyang maglakad-lakad sa mall, lalo kapag pinagtinginan siya ng mga lalaki. Hindi ko alam kung dilulo lang ba ako, Papa Dudut, pero kita ko sa mga mata ni Ryan ang paghanga sa pagbabago ko. Panayang tingin niya sa akin lalo na kapag hindi nakatingin si Mika sa kanya. Ako naman ay nagpapanggap na hindi ko yon napapansin. Deep inside ay grabe ang kilig ko. Buong araw na magkakasama kaming tatlo sa mall at nakaramdam ako ng tensyon sa pagitan namin ni Ryan hanggang pag-uwi ay napapaisip ako at napansin na ba talaga niya ako. Naghihintay ako ng chat sa kanya, umaasa na baka umamin na rin siya. Pero inabot na ako ng umaga sa kakahintay ay wala siyang message sa akin. Pagkatapos noon ilang araw na niya akong iniwasan. Nasaktan ako. Akala ko naman may chance na ako sa kanya, nagrebelde ako. Pero hindi na ako bumalik syempre sa pagiging boyish. Sinubukan ko nang makipag-date, sumama sa mga party kung saan ay merong mga lalaki na pwede kong magustuhan. Isang gabi ay nasundan ako ni Ryan sa isang birthday party na invited ako, Papa Dudut.
Lasing ka na, halika na. Ano bang pakialam mo? Itiwan mo na nga ako! Bakit? Boyfriend ba kita, ha? Ba't ba ang tigas ng ulo mo, ha? Ikaw din naman eh! Nanahimik ako dito tapos bigla mo sisirain yung gabi ko. Malis ka na nga! Hindi ka naman invited dito eh. Hindi ako aalis dito hanggat di ka sumasama sa akin. Eh di wag. Kahit dito ka pa matulog, hindi ako sasama sa'yo. Talagang matigas ang ulo mo, ha? Ano ba, Ryan? Itiwan mo nga ako! Bigat mo! Subukan mong pumasok ulit sa loob ng bahay na yan. Tatamaan ka talaga sa akin. Ano bang pakialam mo? Bakit mo ba ako ginaganito? Inaano ba kita, ha? Sino ka ba? Ba't ba ang tapang mo, ha? Gusto lang naman kitang protektahan, eh. Hindi ka na nga makatayo na maayos, oh. Gusto mo ba man mangyari sa yung masama? Wow! Oo, isa pagiging protective, ah. Ano ka, boyfriend? Ay, wait. Best friend lang pala kita. Best friend! Halika na. Umuwi na tayo. Halika Iwan na. mo ako sabi eh! Bakit ba hindi mo nalang tinuloy-tuloy ang pag-iwas mo sa akin, ha? Bakit kung kailan gusto na kitang kalimutan, tsaka ka biglang lalapit? Tsa, Oo, Ryan! Magkamilan na tayo! Gusto kita! Gustong gusto! Pero ang manhid mo, nakita mo na ang pagbabago ko pero wala lang sa'yo! di mo lang naiintindihan yung nararamdaman ko. At ikaw, naiintindihan mo pa yung nararamdaman ko? Sa tuwing nagpapatulong ka para mapasagot si Mika? Sa tuwing sinasama niyo ako sa date yung dalawa? Kala mo ba okay lang ako doon? Ryan, para akong tanga! Tinutulungan kita sa kaibigan ko! Kahit sa totoo lang, gusto ko sa akin ka lang! Gusto ko rin naman na akin ka, eh. Ano? Akala mo ba madali para sa akin to? Sa una pa lang gusto na kita. Kahit mas lalaki ka pang manamit kaysa sa akin, gusto pa rin kita. Pero kinailangan kong itago yun. Kasi lagi kang galit sa mga lalaki. Alam mo, ayos lang sa akin na i-reject ako ng mga kaibigan mo. Ayos lang sa akin, busted din ako ni Mika. Pero hindi ikaw. Ayoko. Kaya hindi ako umamin sa'yo nun. Kasi iniisip ko palang na i-reject mo na ako parang hindi ko na kaya. Kasi alam ko pati pagkakaibigan natin mawawala pag sumugal ako sa'yo. Ryan, totoo ba yan? Sinubukan ko naman pigilan eh. Kaso lumala nung nagdamit pang babae ka na. Alam mo naman kainahan ko yung ganyan, di ba? Tsaka ang ganda-ganda mo. Tsaka sobra. Di ka mawala sa isip ko eh. Kaya, yun. Umiwas ako kasi lumalalim na lalo yung feelings ko para sa'yo eh. Paano si Mika? Sinabi ko na sa kanya yung totoo. Ayun, ayos lang daw sa kanya. Sabi niya, di naman daw niya ako ganun ka-type. Nahiya lang daw siya tumanggi sa akin kasi nireto mo ako sa kanya. Meron daw talaga siyang gusto sa church nila. Alam mo, nagpapatulong nga sa akin. So, paano na to? Paano na tayo? Eh, kung di ka na bad trip sa lalaki, liligawan na sana kita. Paano kung may galit pa rin ako sa mga lalaki? Hindi tatanggalin ko yung galit na yan. Pero alam mo, ayos lang sa akin na magalit ka sa lalaki. Oo, tama. Pabor nga sa akin yun eh. Para siguradong akin ka na. At hindi ka natitingin sa iba. Nagkatinginan kaming dalawa, Papa Dudut. Para bang ang perfect ng lahat. Parang may fireworks sa paligid na tanging kami lamang dalawang nakakakita at nakakarinig. Napakasaya sa pakiramdam. Sa isang iglap ay nawala lahat ng takot ko at galit sa mga lalaki. Parang ang sarap lang ulit magtiwala. Sa ngayon ay inaaral kong tanggalin ang galit ko sa mga lalaki. Malaking tulong si Ryan dito. Mapagpasensya si Ryan sa mood swings ko. Kapag naalala ko ang mga nangyari sa past ko ay andyan siya para i-assure ako na mag-heal din ako.
At dahil po doon ay mas lalo akong lumalambot. Iba talagang nagagawa ng totoong pag-ibig sa tao. Walang kahit na anong galit o trust issues ang magwawagi. Basta meron lang isang tao na handa kang intindihin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at Barangay Forever, Cha. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay Love Stories. May tao na kayang magsakripisyo ng kanyang nararamdaman para sa kanyang kaibigan. Pero meron din namang mas pipiliin na makasakit ng iba para lamang sa pansariling kaligayahan. Ikaw, kapuso, sinong mas pipiliin mo na pahalagahan? Ang kaibigan mo o ang taong mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Julia, 35 years old at dati akong nagtatrabaho bilang recruitment specialist sa Taguig. Sa Palawan talaga ako noon nakatira, doon ako nag-aral at nakapagtapos ng kolehiyo. Ilang taon din akong nagtrabaho doon at meron akong long-time boyfriend si Gerald. College pa lamang kami nang maging boyfriend ko siya at marami kaming mga naging plano. Hanggang sa mag-decide ako na magtrabaho sa Maynila at kaagad naman akong nakahanap ng trabaho dito. Papadudot kasama sa mga plano namin ni Gerald ang dapat na pagsunod niya sa akin sa Maynila. Ang plano pa nga namin ay dito na kami magsisimulang bumuo ng aming pamilya. Dito na kami bibili ng sarili naming bahay at uuwi na lamang kami sa Palawan para magbakasyon. Naniniwala kasi ako noon na mas magandang buhay at trabaho namin dito sa Maynila. Kaya lang isang masamang balita ang nakarating sa akin. Yon ay nang malaman ko ang biglang pagpanaw ng boyfriend kong si Gerald. Nabagsakan daw siya ng mga scaffolding sa building na pinagtatrabahuhan niya na naging dahilan ng kanyang pagpanaw, Papa Dudut. Julia, mabuti naabutan kita dito sa station mo ngayong lunch break. Ano ba naman kasi tong presentation na ginawa mo para sa meeting natin? Pinasa mo ba talaga to? Bakit ang daming typo? Tapos hindi malinaw ang nilagay mong explanation sa mga topic na i-discuss dito. Paano to maiintindihan ng client natin sa meeting? Pasensya na po, Ma'am Kat. Anong pasensya? Uulitin mo lahat to kung ayaw mong pare-pareho tayong pumalpak sa meeting. Oh, ayusin mo yan. Opo. Uulitin ko na lang po to. Pasensya na po talaga, Ma'am. Talagang kailangan mong gawin yan. Nasaan ba kasi ang utak mo nang ginawa mo yung mga presentation? Diba sinasabi ko sa'yo na pinakaayoko sa lahat yung hindi inaayos ang trabaho? At di ako nagpeperwisyo? Dapat nandun lang ako sa opisina ko? Pinuntahan pa kita dito sa station mo? Umarap ka nga sa akin. Kanina pa ako dada dito tapos ikaw... Teka, may iyak ka ba? Hindi po, Ma'am. Anong hindi? Namumugto yung mga mata mo. Ano ba nangyari? Wala po, Ma'am. Ayos lang po talaga ako. Pasensya na kung nataasan kita ng boses. Pasensya na rin kung inabala kita ngayong lunch break mo. Pero gusto kong malaman mo na pwede mong sabihin sa akin kung ano man ang gumugulo sa'yo ngayon. Nakakagaan ang pakiramdam kapag may pinagsabihan ka ng problema mo. Ang totoo po, Ma'am Kat.
Nakatanggap po kasi ako ng tawag mula sa pinsan ko sa Palawan. Sinabi niya po sa akin na nawala na raw po yung boyfriend ko. Namatay po siya kagabi dahil sa aksidente sa pinagtatrabahuhan niya. I'm so sorry, Julia. Matagal na po kaming magkarelasyon ni Gerald. College pa lang po, boyfriend ko na po siya at napakarami na po naming planong dalawa. Dapat po susunod na siya sa akin dito sa Maynila sa susunod na buwan. Kasi dito po namin planong magpakasal eh. Dito kami bubuo ng sarili naming pamilya. Dito po namin sisimulan to pa rin lahat ng mga pangarap namin. Pero hindi na po mangyayari yun kasi wala na po siya. Wala na po si Gerald. Alam ko na mabigat ang pinagdadaanan mo ngayon. Dahil minsan na rin akong nawalan ng mahal sa buhay. Hindi biro ang sakit sa dibdib na binigay ng pagkawala niya sa buhay ko. Pero kagaya ng palagi nating naririnig, lahat ng masasaya at mabibigat na pangyayari sa buhay natin, palaging may dahilan. Pero bakit po ganun? Bakit kailangan po na maramdaman natin to? Bakit kailangan kunin sa atin kaagad ng Diyos ang mga mahal natin sa buhay? Napakabata pa po ni Gerald para mamatay. Wala namang kasi makapagsasabi sa atin kung kailan tayo mawawala sa mundong to. O kahit pa ang mga tao na mahalaga para sa atin. Kaya hanggat kaya natin, kailangan na sulitin natin ang bawat oras na pwede natin silang makasama. Hindi naman namin gusto magkahiwalay ng matagal ni Gerald. Kinailangan lang niyan tapusin yung kontrata niya sa Palawan bago siya makasunod sa akin dito sa Maynila. Pero kung alam ko lang... kung alam ko lang na mawawala na siya... dapat hindi na lang ako umalis eh. Dapat hindi ko na lang siya iniwan na sa Palawan. Sige lang, Julia. Iiyak mo lang yan para gumaan kahit paano ang bigat dyan sa dibdib mo. Buong umaga na nga po akong umiiyak, ma'am. Pero hanggang ngayon halos madurog pa rin ang dibdib ko sa sobrang sakit ng nararamdaman ko dito. Pakiramdam ko, anytime pwede na akong sumunod sa kung nasan man si Gerald ngayon. Tigilan mo ang pag-iisip mo ng ganyan. Kasi kung naririnig ka ngayon ni Gerald, sigurado ako na hindi siya matutuwa. Sige ganito. Gusto mo ba mag-request ng vacation leave para makauwi ng Palawan? Pero ma'am, kakaregular ko lang po dito sa kumpanya. Mag-iisang taon pa lang po ako dito. Baka po hindi ma-approve yun lalo na't hindi ko naman po kamag-anak o asawa si Gerald. Ako nang bahala doon. Mag-request ka ng vacation leave for 2 weeks, tapos email mo sa akin. Ako na maglalakad para ma-approve yun sa HR. Basta magpakatatag ka lang. Hindi to madali kasi walang madaling paraan para matanggap natin ang pagkawala ng mahal natin. Pero wala tayong ibang choice kung hindi ang maging matatag para sa kanila. Papadudot, masungit at istrikta talaga ang operation manager naming si Kat sa opisina. Galit siya sa mga empleyadong nagkakamali sa trabaho. Dahil para sa kanya siya at ang kumpanya namin ang napiperwisyo. Halos lahat nga kami ay inis sa kanya kasi kapag nagpapasa kami ng mga report o presentation sa kanya, para sa meeting namin ay palagi na lamang negative comment ang ibinibigay niya sa amin. Para bang hindi na siya nakakita ng tama sa ginagawa namin. Ni minsan ay hindi kami nakarinig ng kahit na anong papuri mula sa boss namin. Pero nang araw na makita niya akong umiiyak sa station ko ay parang ibang Kat ang nakausap ko noon, Papadudot. Oo, masungit ang bungad niya sa akin at alam ko na sermon talaga ang aabutin ko dapat dahil sa kapalpakan na ginawa ko. Pero sa unang pagkakataon ay nakita ko yung soft side ng personality niya. Sa paraan ng pakikipag-usap at payo niya sa akin.
Nagulat pa nga ako noong isuggest niya na mag-vacation leave daw muna ako para makapunta sa burol ng boyfriend ko. Alam ko kasi na naiinis siya kapag may mga absent o naka-vacation leave sa office namin kasi mas tatambakan kami ng trabaho. Kaya naman nakauwi ako ng Palawan noon at nakapunta sa burol hanggang sa libing ni Gerald. At nang bumalik ako sa trabaho, mas naging maayos na ang pakikitungo sa akin ni Kath. At may mga oras din na sabay kaming nagla-lunch o nagkakape sa break time. Marami rin kaming napagkwentuhan tungkol sa buhay at lumipas pa ang mga linggo at buwan. Nagsimula na kaming maging malapit sa isa't isa, Papa Dudut. Ang dami namang tao dito sa restaurant. Sa ibang restaurant na lang kaya ako kumain. Julia! Julia! Oh, si Ma'am Kat yun ah. Saka yung asawa niya yata ang kasama niya. Julia, dito ka na lang sa table namin. Nakakahiya naman pero sige na nga, lapitan ko na sila. Hi Ma'am Kat! Makamam naman to. Wala naman tayo sa opisina. Kath na lang ang itawag mo sa akin. Sige. May kasama ka ba? Wala eh. Akala ko kasi konti lang yung tao dito sa restaurant kaya pumasok ako para dito na lang mag-celebrate ng birthday ko. Pero baka lumipat na lang ako ng ibang restaurant. Birthday mo pala! Huwag ka nang umalis. Dito ka na lang sa table namin at sagot na namin ang dinner mo. Di ba Han? Okay lang? Oo naman. Kahit ano pang orderin niya, sasagutin natin lahat. Oo, ayos lang daw sa asawa ko kaya dito ka na sa table namin ha? Sige Kath, thank you sa inyo ha. Wala yun. Sina namin. Nice to meet you, Julia. Nice to meet you din po sir. Jay na lang. Lakas makatanda ng sir. Okay, sige. Bakit pala hindi ka nag-request ng birthday leave para nakauwi ka ng Palawan? Para nakapag-celebrate ka ron kasama ang family mo. Konti pa lang kasi yung leave credits ko kaya hindi ko muna ginamit. Tsaka mas gusto ko na ma-convert yun sa cash para may dagdag sa sweldo ko pagdating ng December. Malaki rin kasi ang magagastos ko pag umuwi ako ng Palawan. Sa bagay, mas gusto ko rin naman magtrabaho na lang sa opisina kaysa mamasyal kasi dagdag gastos pa yun. Pero masaya rin naman mamasyal, lalo na kapag kasama mo yung taong mahal mo. Siyempre naman Han, tama ka dyan. Naku, yung general manager natin sa opisina tumatawag. Sabado ngayon ah. Bakit tumatawag siya kahit wala tayong pasok sa opisina? Malamang tungkol na naman to sa trabaho. Sasagutin ko lang to. Babalik ka agad ako. Julia, pumili ka na ng pagkain dyan sa menu. Han, lalabas lang muna ako ha kasi mahina ang signal dito sa loob ng restaurant. Balik ako agad. Okay. Grabe si Kat, napaka-workaholic. Kahit rest day, nagtatrabaho pa rin. Nako, mas workaholic pa yan sa workaholic. Kulang na nga lang, dalhin na niya yung buong bahay namin sa mismong opisina niyo eh. Ayos ka lang? Oo naman, ayos lang ako. Bakit mo na itanong? Para kasing ang lalim ng buntong hininga mo. Ang lalim ng hugot. Napansin mo pala. Minsan kasi nakakasawa na rin yung ganito eh. Yung magkasama nga kami ng asawa ko pero ayun siya oh. Umalis na naman para sagutin yung tawag na tungkol sa trabaho niya. Palagi na lang siyang ganyan eh. Mas may oras pa siya sa trabaho niya kaysa sa akin na asawa niya. Sorry. Medyo naging seryoso na yata ako sa mga sinasabi ko. May napili ka na ba sa menu na gusto mong kainin? Wala pa pero ito, titingin na ako. Papa Dudut, naalala ko noong makarating ako sa Palawan at makita ko sa unang pagkakataon si Gerald na wala ng buhay sa kanyang kabaong ay halos mahimatay talaga ako sa matinding sakit sa dibdib na nararamdaman ko noon. Hindi kasi ako makapaniwala na wala na yung lalaking pinapangarap kong makasama sa buhay. Ang dami pa kasi naming plano at akala ko ay lahat yon ay magkasama naming matutupad. Pero hindi na pala.
Sa 4 na araw na burol ni Gerald ay palagi akong nasa bahay nila. Sa tabi ng kabaong niya, Papa Dudut. Gusto ko na iparamdam sa kanya ang presensya ko at magkasama pa rin kami sa huling sandali ng katawan niya dito sa lupa. Nang mga oras ding yon, madalas akong chinachat at tinatawagan ni Kath para kumustahin. Nagwo-worry daw kasi siya sa akin at sinabi niya rin na kapag kailangan ko ng kausap, palagi raw bukas ang linya niya para matawagan ko siya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam ko noon na may asawa na si Kath at yon ang unang pagkakataon na nakilala ko si Jay. Nahihiya rin talaga akong makijoin sa table nila kasi nga ay parang date nilang dalawa yon tapos ay sisingit pa ako. Mabuti na lang talaga at mabait din si Jay na kausap. Nilibre pa nga nila ako mag-asawa ng dinner para sa birthday celebration ko, Papa Dudut. At kahit na ilang beses na umalis si Kath sa table namin dahil sa mga kausap niya sa cellphone niya, ay nag-enjoy pa rin ako kasi maraming kwento noon si Jay. Papa Dudut, doon ko mas nakita kung gaano ka-workaholic na tao si Kath. Kasi kahit sa dinner date nilang mag-asawa ay dala niya pa rin ang trabaho niya. Napapailing na nga lang si Jay sa tuwing sasagutin ni Kath ang tawag o text sa kanya na may kinalaman sa opisina. Tapos nakwento rin ni Jay na ganoon daw talaga si Kath mula sa opisina namin, Papa Dudut. Grabe, kanina pa ako dito sa waiting shed pero wala man lang tumitigil sa mga taxi na pinapara ko. Julia! Oh, Jay! Tiga, sakay ka na. Sabay na kita. Atid na kita sa inyo. Naku, hindi na. Okay lang ako. Thank you. Di ka na. Inatid ka na namin dati ni Kat sa apartment mo. Kaya alam ko na hindi yon out of the way sa bahay namin. Rush hour na ngayon. Mahihirapan ka na makakuha ng taxi. Kaya tara na. Sige na nga. May gusto ka bang music? Ayos lang kahit wala. Mas gusto ko nga yung tahimik eh. Ah, okay. Ayaw mo pala ng maingay. Sige, hindi na lang ako magsasalita. Parang sirato. Siyempre, ayoko rin namang mapanisan ng laway kung pareho tayong tatahimik sa buong biyahe. Sa bagay, tama ka dyan. Baka pag uwi ni Kat galing Singapore, hindi na niya ako i-kiss kasi bad breath na ako. Ewan ko sa'yo. Pero ang galing talaga ni Kat, no? Matalino na, masipag pa sa trabaho. Kaya siya yung palaging pinapadala ng mga client namin sa ibang bansa para mag-train ng supervisor sa bagong account namin doon. Kasi malaki ang tiwala sa kanya ng mga boss namin. At sa sobrang galing nga niya sa trabaho niyo, nakakalimutan niya na may asawa pa siya na nag-i-exist sa buhay niya. Hindi naman ganun yun, Jay. Ginagawa lang naman niya yun para sa future niyong dalawa. Hindi yan ang dahilan niya, Julia, kung bakit siya nagpapakasubsob sa trabaho. Kasi alam ko na ginagawa yun ni Kath para hindi niya maalala yung tungkol sa anak namin. Anak? Oo. Hindi ba naikwento ni Kath na nagkaroon kami ng anak? Hindi. Wala siyang kahit na anong nababanggit tungkol dun. Nagkaroon kami ng anak pero nawala rin siya kagad sa amin. Pinagbuntis siya ni Kath. At 8 months na yung baby sa tiyan niya nung makunan siya. Na-imagine mo yun? 1 buwan na lang. Maririnig na namin yung iyak ng baby namin pero hindi nangyari. Kasi kinuha agad siya sa amin ng langit. Sobrang na-depress yung asawa ko noon nung malibing yung anak namin. Muntik na nga rin siyang ma-ospital eh. Pero pagkalipas ng ilang buwan, nakita ko na lang na unti-unting bumabalik sa dati si Kath. Bumalik siya sa trabaho, nagtrabaho, hanggang sa ayun. Ginawa niya ng mundo ang pagtatrabaho. At ginawa niya yun para makamove on sa pagkawala ng anak niyo? Oo, ganun na nga. Nakakalungkot lang kasi dapat dalawa kaming sabay na nagmo-move on eh. Dapat nagtutulungan kami na makausad. Kaya lang, nagkaroon siya ng sarili niyang paraan para makapag-move on siya.
Hindi niya napansin na naiwan na ako mag-isa na pilit kinakaya na tanggapin na wala na yung baby namin. Pero ayos na rin yun. Kesa nakikita ko siya na kagaya ng dati na sobrang nahihirapan. Sorry, napakwento ka patuloy ng tungkol sa anak niyo. Okay lang. Kasi alam ko naman na kailangan kong gawin to eh. Gusto ko nga mag-thank you sa'yo eh. Mag-thank you sa akin? Para saan? Sa pakikinig mo sa akin. Ang tagal ko na rin kasing gustong pag-usapan ng tungkol sa bagay na to pero syempre, hindi pwedeng sikat ang kausapin ko. Kasi nga, ayokong bumalik siya sa dating siya na hindi makabangon mula sa pagkakalubog niya sa matinding kalungkutan. Ang tagal kong sinulo tong kirot na to sa dibdib ko. Pero ngayon na nakausap na kita, kahit paano, gumaan ang lahat. Kaya, salamat talaga. Salamat sa pakikinig mo sa akin, Julia. Papa Dudut, ramdam ko ang lungkot sa tono ng boses ni Jay habang nagkukwento siya ng tungkol sa relasyon nilang mag-asawa. Naramdaman ko na naging kampante na rin siya noon sa akin kaya naman nakwento niya na matagal na rin siyang may tampo kay Kath. Hindi niya raw maramdaman ang presensya nito bilang asawa. Yun pala yung binanggit ni Kath noon na nawala na mahal niya sa buhay. Akala ko'y kamag-anak niya lamang pero anak pala niya mismo, anak nila ng asawa niya. Papadudod sinabi ni Jane na naiintindihan niya naman na nasaktan si Kath ng sobra sa pagkawala ng baby nila. At pakiramdam niya sa trabaho binuhos ni Kath ang oras para hindi maalala ang masakit na pangyayaring yon. Kaya nga lang papadudot kasabay noon ay parang nakalimutan na rin daw ni Kath na may Jay pang nag-i-exist sa buhay nito. Na pareho silang mag-asawa na nawala ng anak. Pero naiwan siyang nakabitin pa rin sa ere dahil hirap sa pagtanggap na wala na ang anak nila. Hindi niya lang pinapakita kay Kath para hindi ito maapektuhan. Ramdam ko na medyo naluluha na siya noon habang nagsasalita papadudot. Kaya naman niyaya ko na rin siyang magkape nang may makita akong coffee shop na madadaanan namin. Yon ang simula ng pagiging magkaibigan namin ni Jay, papadudot. May mga oras na tinatawagan niya ako kapag weekend para itanong kung gusto ko raw ba na kumain sa labas o magkape. Nainip raw kasi siya sa bahay tapos naka-rest day overtime pa si Kath. Kaya wala raw siyang kasama. Alam ko na hindi magandang tingnan na nagkakasama kaming dalawa nang wala si Kath. Pero hindi ko siya matanggihan. Hanggang sa nauwi na nga sa bawal na pag-iibigan. Ang nasimula naming pagkakaibigan ni Jay, papadudot. Sorry, ngayon lang ako nakatawag sa'yo. Ang dami kasi namin ginagawa dito sa opisina eh. Ayos lang. Naiintindihan ko kasi kapag ganitong oras alam ko na busy kayo sa trabaho. Kumain ka na ba? Eto, kaka-lunch break ko lang. Nang makabili ako ng pagkain ko, tinawagan agad kita kasi gusto kong marinig boses mo eh. Bakit naman? Siyempre, para ganahan akong kumain. Kailan pa naging panghimagas ang boses ko? Alam mo naman kasi na marinig ko lang ang boses mo, pwede na akong hindi kumain ng isang buong araw eh. Parang ewan to. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ay, teka, tapos ka na bang kumain? Baka mamaya na, abala ko lunch break mo ha. Tapos na akong kumain, be. Ako nga to nakakastorbo kasi kaka-lunch break mo lang. Kahit kailan, hindi ka naging abala sa akin. Kung pwede nga lang, ikaw na maging pagkain ko. Sira. Kumain ka na nga dyan kasi pabalik na rin ako mamaya sa office namin. Inuubos ko lang tong juice ko. O sige, tawagan na lang kita ulit mamaya. I love you, be. I love you too. Bye. Ay, ito talagang beko. Napaka-sweet. Julia, pwede ba tayo mag-usap? Ay, sorry kung nagulat kita. Gusto lang kasi kita makausap. Okay lang ba? Ha? Okay lang, Kat. Hindi pa naman tapos ang lunch break ko. Upo ka. Salamat. Tungkol
Tungkol saan ba yung gusto mong pag-usapan natin? Tungkol sa asawa ko. Oh, ayos ka lang? Oo. Ano kasi, matamis pala masyado tong juice kaya bigla na lang akong nasamid. Ano ba yung gusto mong pag-usapan natin tungkol kay Jay? Ano kasi, pakiramdam ko, may ibang babae na yung asawa ko. Baka ano lang, baka pakiramdam mo lang yun, pero baka hindi naman talaga. Iba na kasi siya eh. Paanong iba? Hindi na siya kagaya ng dati na palagi akong tinatawagan kapag lunch break niya. Tapos kapag magkasama kami sa bahay, hindi na kami masyado nag-uusap. Hindi niya na ako nilalambing. Palagi niya lang hawak yung cellphone niya, tsaka nakita ko na iba yung password ng cellphone niya. Hindi naman ako nakikialam sa mga gamit niya. May kailangan lang akong i-transfer na picture mula sa cellphone niya. Kaya kinuha ko yun habang nasa banyo siya. Tapos, yun nga. Hindi ko nabuksan kasi iba na ang password. Nung nakita niya ako na hawak yung cellphone niya, nainis siya tapos kinuha ulit sa akin yung cellphone niya. Baka naman Ibang babae yung dahilan kung bakit nagbabagong ugali ng asawa ko. O sige, tatanungin kita. Nahuli mo na ba dati na may ibang babae ang si Jay? Hindi pa. May history na ba siya ng pagloloko sa relasyon nyo? Wala naman. Madalas ba kayo nag-aaway o nagsisigawan sa bahay nyo? Hindi, kasi hindi rin naman kami masyado nag-uusap sa bahay. Palagi kasi akong pagod sa trabaho kaya madalas nagpapahinga na lang ako. See? Walang dahilan para magloko ang asawa mo, Kat. Siguro, stress ka lang din kaya kung ano-anong napapansin mo kay Jay. Natatakot kasi ako. Natatakot ako na baka may ibang mahal na si Jay. Hindi ko kakayanin yun, Julia. Ayoko mawala sa akin ang asawa ko. Hindi mawawala sa'yo si Jay kasi mahal ka niya. At sigurado ako na hindi niya magagawang lokohin ka. Kaya relax ka lang. Magtiwala ka sa asawa mo. Magtiwala ka sa pagmamahal niya sa'yo. Papa Dudut, hindi ko kailanman naisip na pwede kong maging boyfriend si Jay at aaminin ko na attracted ako sa kanya noong unang beses pa lamang na nakilala ko siya. Kasi kahit halos 5 taon ang tanda niya sa akin, yung tipo talaga ng itsura niya ang type ko sa isang lalaki. Matangkad, maputi, maskulado at matangos ang ilong. Bonus pa na mabait siya at mapagmahal siyang asawa kay Kath. Kaya kapag niyayaya niya akong magkape na kaming dalawa lamang ay hindi ko siya matanggihan kasi nag-e-enjoy ako na kausap siya, Papa Dudut. Akala ko pa nga noong una ay naaawa lamang ako sa kanya sa sitwasyon niya bilang asawa ng boss ko, Papa Dudut. Kasi hindi niya deserve ang hindi bigyan ng oras ng babaeng mahal niya. Kaya hindi nagtagal ay unti-unti kong naramdaman na yung awa na yon ay nauwi na sa pagmamahal. Pero maniwala sana kayo na pilit kong pinigilan ang pagmamahal na yon. Dahil ayokong makagawa ng pagkakamali, Papa Dudut, at ayokong masakta ng boss ko na kaibigan ko na rin. Pero sadyang mahirap kalabanin ang sinisigaw ng puso. Lalo na kapag tinamaan ito sa maling tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kinabahan talaga ako nang bigla na lamang lumapit sa akin si Kath para kausapin ako. Ang akala ko ay alam niya ang tungkol sa relasyon namin ng asawa niya. Natakot ako na baka sampalin o bigla na lamang niya akong sabunutan noon, Papa Dudut. Baka bigla na lamang niyang gawin ang mga bagay na nakakahiya tulad ng pag-iiskandalo sa pinagtatrabahuhan namin. Pero hindi pala dahil iba ang pakay niya. Gusto niya lamang pala akong makausap tungkol sa mga kakaibang napapansin niya sa asawa niyang si Jay. Hindi rin talaga ako makatingin ng diretsyo noon sa mga mata ni Kath, Papa Dudut. Natatakot ako na baka mabasa niya sa mga mata ko na nagsisinungaling lamang ako.
Ilang beses din akong nagkunwaring nauubo para lamang mabuo ulit ang boses ko. Medyo nababasag na kasi yon at nauutal pa ako. Ibinigay ko ang lahat ng kaya ko para magpanggap na walang alam tungkol sa bagay na kinukonsulta niya sa akin. Sinabi ko sa kanya na mabait ang asawa niya at alam ko na mahal siya nito. Kahit ang totoo, ako na ang bagong mahal ng asawa niya, Papa Dudut. Be, wag mo naman ako halikan dyan sa batok ko. Nakikiliti ako. Hindi ko tuloy mapasok tong susi dito sa doorknob. Ano ba? Nanggigigil na kasi ako sa iyo eh. Sandali lang. Mas lalo tayong hindi makakapasok ng kwarto kapag hindi ko nabuksan tong pinto. Ayan, bukas na. Teka, doon na tayo sa kama. Grabe. Baka mamaya pareho pa tayong gumulong dito sa sahig eh. Eh di sige, bubuhatin na lang kita. Ay, ano ba yan, Be? Nagulat naman ako sa pagbuhat mo sa akin. Gusto ko lang buhatin ang reyna ng buhay ko. Be, siguro naman ngayon, wala nang mga istorbo sa atin kasi kanina pa talaga kita gusto halikan ng matagal eh. Kaninang-kanina pa, nasa labas pa lang tayo ng kwarto natin. Kahit gaano pa katagal, Be. Yan ang gusto ko sa'yo, Be. Ang bilis mo kausap eh. Pakis nga. Teka, cellphone ko nagre-ring. Kukunin ko lang sa bulsa na short ko. Mamaya na, Be. Pero baka kasi importante yung tawag na yun. Saglit lang, mabilis lang to. Si Kat tumatawag. Huwag ka maingay, Be. Sasagutin ko lang, ha? Sige. Hello, Kat? Hi, Julia. Kumusta? Ayos naman. Bakit ka napatawag? Alam ko na pangalawang araw mo pa lang sa 1-week vacation leave mo. Pero gusto lang kitang kumustahin. Wala kasi ako makausap dito sa office ngayong lunch break kaya tinawagan kita. Sana hindi ako nakakaistorbo. Hindi ka nakakastorbo. Okay lang. Wala pa rin naman ako masyadong ganap dito sa beach. Nakahiga lang ako tsaka nagsiselfone sa kwarto. Bakit hindi kayo mag-swimming ng mga pinsan mo? Tinatamad pa sila eh. Mga tulog nga eh. Mamaya na lang daw ulit kapag palubog na yung araw. Sa bagay, mas masarap mag-swimming kapag hindi mataas ang sikat ng araw. Nag-lunch ka na ba? Kakabili ko lang ng food ko pero wala akong ganang kumain. Bakit naman? Hanggang ngayon kasi, hindi man lang tumatawag sa akin si Jay. Alam ko naman na busy siya sa out-of-town conference. Siguro yun o tatawag din sa'yo. Alam mo naman yung asawa mo na yun. Nahawa na ng pagiging workaholic sa'yo. Ngayon alam ko na ang nararamdaman niya kapag wala akong oras sa kanya nang dahil sa trabaho ko. Kapag nakauwi na talaga siya, babawi ako sa kanya. Ipagluluto ko siya ng mga paborito niya, yayayain ko siyang palagi mag-date kami sa labas at mas magiging sweet pa ako sa kanya. Basta ipaparamdam ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Nagiging madrama na naman ako. Sorry nasisira ako tuloy ang bakasyon niyo ng mga pinsan mo. Okay lang, Kat. Sabi ko naman sa'yo, handa ako makinig sa mga ikukwento mo sa akin. Salamat, Julia. O sige na, ibababa ko na tong tawag kasi para makapag-enjoy ka na dyan. Kakain na rin ako dito sa pantry. Okay, sige. Ay, Anong sabi ni Kath? hindi mo pa raw siya tinatawagan o tinitext man lang. Wala naman akong sasabihin sa kanya eh. Tsaka busy tayong dalawa ngayon dito eh. Pero kailangan mo pa rin siyang tawagan. Mamaya na lang, Be. Jay, sikat pa rin ang asawa mo kaya responsibilidad mo na tawagan o i-text man lang siya. Oo nga, asawa ko siya. Pero ikaw na yung mahal ko, Julia. Alam mo naman kung paano natin pinagplanuhan tong alis natin na to. Ilang araw na nga lang tayong magkakasama eh. Hahatiin ko pa ba yun kay Kath?
Gusto ko lang naman na mas maiparamdam ko sa'yo na seryoso ako nung sinabi ko sa'yo na mahal kita. Kaya hayaan mo na lang muna ako. Ite-text ko rin naman si Kath eh. Pero mamaya na. Hindi naman importante na mag-update ako sa kanya eh. Ang importante, matapos natin yung nasimula. Papa Dudut, umabot na noon ng halos ilang buwan ang relasyon namin ni Jay. At mas lalo naman kaming naging malapit ni Kath sa isa't isa. Komportable siya na sinasama nila ako minsan ni Jay sa mga date nila, lalo na at alam niya na mag-isa lamang ako sa Maynila. Pero ang hindi niya alam ay nagbabakasyon kami ni Jay ng kaming dalawa lamang. Kagaya na nga lamang noong mag-request ako ng vacation leave na kaagad na inapprove ni Kath. Dahil ang sabi ko ay mga pinsan ko ang kasama ko. Tapos nagpaalam naman si Jay sa asawa niya na may out of town conference siya. Halos 1 linggo kaming nagpakasarap na mamin ang lahat ng gusto namin bilang magkarelasyon. Yung maglakad na magka-holding hands, kumain sa restaurant nang hindi kinakabahan, at mag-kiss kahit pa may mga tao sa paligid. Mas naiparamdam ni Jay sa akin kung gaano niya ako kamahal. Kaya nga lang sa paglipas pa ng mga araw at linggo ay napapadalas ang paghingi sa akin ng payo ni Kath, Papa Dudut. Lumalakas daw kasi talaga yung pakiramdam niya na may ibang babae ang asawa niya. Madalas niyang nakikita si Jay na may chinachat at kapag lumapit na raw siya ay biglang papatayin ni Jay ang cellphone niya. At nakakaamoy raw siya ng pamilyar na pabangong pambabae sa mga damit ni Jay. Kaya naman nagpalit din talaga ako ng brand ng pabango noon. Pero nang minsang umiyak na sa akin ang konsensya ko, Papa Dudut. Hanggang sa mag-decide akong itama ng lahat ng maling ginagawa ko noon, Papa Dudut. Jay, Anong wala, Julia? Hindi ko maintindihan. Ano bang nangyayari sa'yo? hindi pa ba malinaw ang lahat? Anong ibig mo sabihin? Yung sinabi mo na gusto mo nang tapusin ang lahat sa ating dalawa? Oo. Pero bakit? Anong bakit? Kailangan ko ba talagang i-explain kung bakit? Siyempre, kailangan mo i-explain sa akin. Hindi naman kasi pwedeng sabihin mo na lang na break na tayo sa text lang eh. Na walang kahit na anong dahilan. Okay, fine. Gusto mo ng dahilan? Sige. May asawa ka, kasal ka at boss ko lang naman ang asawa mo. O ngayon, sapat na bang dahilan yon o kulang pa? Mahal kita, Julia. Umalis ka na. Hindi ako aalis. Di mo ba ako narinig? Mahal kita. Hindi pa ba sapat na dahilan yon para ipagpatuloy natin yung relasyon nating dalawa? Jay, hindi mo ba talaga naiintindihan? Hindi na nga natin pwedeng ituloy to kasi may asawa ka na. Kahit mahal natin ang isa't isa? Oo. Kasi mulat sa pulpa, mali na ang lahat sa ating dalawa. Kaya please lang, umalis ka na. Tigilan mo na ako kasi… Ba ang tigas mo? Bakit bigla mo nalang pinipigilan yung sarili mo? Ba't pinipigilan mo yung nararamdaman mo para sa akin? Dahil naaawa na ako kay Kat. Asawa mo siya at kaibigan ko siya. Hindi niya deserve ang masaktan. Jay, please. Nakikiusap na ako. Umalis ka na. Huwag mo na akong guluhin. Magre-resign na rin ako para hindi na malaman ni Kat ang tungkol sa atin. Alam ko na! Hindi mo na kailangan mag-resign dahil alam ko na lahat! Kat? Anong ginagawa mo dito? Ako pa talagang tinanong mo, Jay? Seryoso ka dyan? Pero sige, sasagutin ko ang tanong mo. May GPS lang naman ang kotse mo kaya na-locate ko kung nasan ka. Ako naman na magtatanong, anong ginagawa mo rito sa bahay ng recruitment specialist ko, Jay? Kat, sandali. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Napakasama ng ugali mo! Pinagkatiwalaan kita! Sa'yo ko lang sinabi ang lahat ng tungkol sa nararamdaman ko sa pagluloko ng asawa ko tapos ikaw lang pala ang kabit niya? Kaya pala pamilya ng amoy ng pabango sa damit niya? Dahil pabango mo pala yung amoy na kumakapit sa damit niya? Tinuring kitang kaibigan
At parang kapatid ko, tapos ano? Tatraidorin mo lang pala ako? Ang kapal talaga ng mukha mo! Huwag mong sisihin si Julia! Wala siyang kasalanan dito! At sinong dapat sisihin ko sa panloloko niyo sa akin? Sino may kasalanan? Ako? Oo! Ikaw talaga ang may kasalanan! Kasi kung hindi mo nilunod yung sarili mo sa lungkot at sa trabaho mo dahil sa pagkawala ng anak natin, sa tingin mo magloloko ako? Ha? Maghahanap ako ng pagmamahal sa ibang babae? Hindi, Kath! Hindi mangyayari to kung hindi dahil sa'yo! Wow! Grabe ka, Jay! Isa ka rin na sobrang kapal ng muka! Kung may problema ka na pala sa akin, bakit hindi mo man lang ako kinausap? Bakit hindi mo sinabi ang mga issue mo sa akin at sa relasyon nating dalawa? Ibigan pa na tinuring ko ng kapatid ko! Kat, I'm sorry. Sorry? Sorry lang? Ha? Sa tingin mo ba maayos pa ng sorry na yan ang perwisyong binigay mo sa buhay ko? O ano? Ha? Masaya ka na ngayon? Masaya ka na nakasira ka ng relasyon? Na naagaw mo na sa akin ang asawa ko? Julia! Ano ba naging kasalanan ko sa'yo? Naging mabuti naman akong kaibigan. Bakit kailangan mo ako suklian ng ganito? Bakit yung asawa ko pa? Bakit si Jay pa? Maniwala ka sa akin. Hindi ko naman sinasadya lahat ng to. Hindi ko lang talaga... Hindi sinasadya, pero may ilang buwan ka para sabihin sa akin na tungkol sa relasyon yung dalawa. Pero hindi mo ginawa! Hindi mo ginawa kasi masama ka! Plastic ka at wala kang kwentang kaibigan! Kaya magsama kayo na manlolokong asawa! Papa Dudut, hindi talaga madali para sa akin ang ginawa kong pakikipaghiwalay kay Jay, pero naawa na talaga ako noon kay Kath. Lalo na at ako ang sinasabihan niya ng mga problema niya tungkol sa asawa niya. Umiiyak siya nang sabihin niyang nagsisisi na siyang pinabayaan niya ang relasyon nilang dalawa. Nasaktan lamang daw siya sa pagkawala ng anak nila, kaya naman sinubsob niya ang sarili niya sa pagtatrabaho. Pero hindi niya raw gusto na mawala ng oras sa asawa niya at hindi niya gustong mawala ang asawa niya sa kanya. Papa Dudut, tinanong din ako ni Kath noon kung may nakagkwento raw ba si Jay sa akin na tungkol sa ibang babae. Alam niya raw kasi na close na rin kaming dalawa at syempre wala akong kahit na anong sinabi sa kanya. Nagpayo lang ako na baka mali lang ang hinala na ibinibigay niya kay Jay at sinabi ko na naniniwala akong maaayos pa nila ang relasyon nilang dalawa. Sinabi ni Kath na sana nga raw ay maayos pa talaga nila dahil hindi niya raw kakayanin na mawala si Jay sa kanya. Nawala na raw siya ng anak, kaya baka mamatay na raw siya kapag pati si Jay ay mawala sa kanya. Labis pa siyang nagpasalamat sa akin kasi palagi raw akong nakikinig sa mga problema niyang paulit-ulit lang naman daw. Sinabi niya rin na napakaswerte niya na nakilala niya ako dahil tinuring niya raw ako na parang tunay niyang kapatid. Doon ako tuluyang nilamon ang konsensya ko, Papa Dudut, kasi trinaydor ko hindi lamang ang boss ko, kung hindi ang tao na tinuturing ko na parang parte na ng buhay niya. Kaya naman kahit mahirap ay sinimulan ko nang iwasan si Jay, Papa Dudut. Umiyak ako sa apartment kapag hindi ko sinasagot ang tawag niya. Kapag nagsisinungaling